Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Enero 29 tuig 2026. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapanguna karon nga mga balita, komento sa mga pumuluyo na tuhoy sa Dinagyang Festival 2026. Ginpamatian sa Iloilo City Government. Ang mga adjustments kag sumungman sini Banwa, mga pagbalik sa kinandan sining pag-celebrar himuon by 2027. Samtang hibalon taman ang mga nakalinya sini nga mga aktibidades sa palabuton sini nga kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa distrito sang Haro. And of course, lakip na dira Banwa ang mga traffic rerouting and road closure nga ipatuman kag kun ano ining adlaw kag kun ano ini kalawig. Sa dugang pa mga balita kag impormasyon, lalaki nga natiruhan sang pulis sa sulod sa Iloilo International Airport, hindi cooperative suno pa sa IPPO. Homicide, grave threat kag direct assault or attempted homicide. Grave threat kag direct assault mahimo nga pagpatungap tubangon nga mga panumbungon. Samtang pamilya ni George Eric Calayer dismayado sa shipping company kay bisan na tawag wala gid kuno ang pamlete or inugbayan sa transportasyon sa pagpauli sining Pinoy or Ilonggo seafarer. Abagahon pa iya sang pamilya. Madumduman sa aton sining mga kabombo, nagdangat agani sa 18 ang mga nagkalamatay sa paglugdang sining marine vessel dito sa may isla sang Basilan. Kung sa dihindri mayara sa duwa ka mga Ilonggo seafarer, magklasmitanay pa ini sila nga naka-survive. Amo ni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udo. Sa mga nagapanguna dalakuan naman ng mga balita, National Medical Bulletin ni President Bongbong Marcos, hindi kuno kinahanglan nga pagwaon. Why na nagkakinahanglan pa nga sa publiko ang medical bulletin ni President Bongbong Marcos suno pa sa Malacañang? Ginpay gini ni Palace Press Secretary or Press Officer Attorney Claire Castro nga bangod hindi kuno lala or life-threatening ang ginabatsyag ni President Bongbong Marcos. Suno kay Castro, why naman sang dapat siniya nga i-update pa sa mga pumuluyo? Suno kay Castro, nakabatsyag lang si Marcos ang gamay siniyang sakit kag gilayo naman ining ginhatagan sa nagakigong nga pagtamod sa iya sining mga doktor kag bilang pamatuod nga yara sa Mayo sining kahimtangan ang presidente nagtambong pa ini sa oath-taking ni PNP Chief General Milencio Nartates Jr. Kagado may isa pa gid siya nga gintambungan nga naglawig sa nga lapit duha ka oras. Sige ko nagalain na matsyag. May ginabatsyag bing life-threatening ang aton sa presidente. Taniway na siya nagtambong dito. Sa aton sinikaron niya mga kulturan, nagpagawa naman sa impormasyon tuhoy sa medical bulletin sang presidensye or sang presidente. Tiyang pahayag din may kang tanan sa sining nagalapta karon nga mensahe bla nga findings dito iya sa isa ka medical particularmente or isa ka hospital particularmente ining St. Luke's Hospital
no nga mayara sang diverticulitis ining si President Marcos, no, sa aton sining mga kasimanwa inituga kuno sa paggamit sang druga. Muning nagalapta sining impormasyon sa karon para sa kay Atty. Castro bangod sa sining mga impormasyon, bangod gawa ini naghalin sa reliable source, hindi niya kilala ang source, unknown, but silingon nga himo-himo lamang ang nasambitan sini karon iya nga mga espekulasyon. But silingon ti para ipakalain lang ang aton sini nga presidente, no? Pero kung doktor gani ang magpahayag, particularmente ang doktor ni Presidenta Bongbong Marcos, amo niyang dapat sining patihan sa press briefing agin patigayon. Nagbayluhanay isang mga tinaga si Atty. Claire Castro kag isa sa mga katapo sang media nga naghambal sini Manuati why not abi life-threatening man o kung hindi magpagwa sang medical update or latest medical bulletin si Presidenta Bongbong Marcos, no? Or ang iya sini nga mga doktor or ang Malacanang or even si Atty. Claire Castro. Tidito kagagin sabat ni Atty. Claire Castro nga ti ang makahatag lang sa update ang iya sini nga mga doktor. Ting hambal sa nga katapos sa media ti doktor man ang source ko pero hindi ko pwede ma-divulge, no? Ano gin man ang matuod sila driyaw? Sila nga ti kung magamo sina unless nga ang mga doktor gid mismo ni President Bongbong Marcos sa mahambal kag mas mayo gani nga si President Bongbong Marcos ginang mahambal kung anong iya sini nabatsyagan. Ti ambal naman sa katapos sa media niya hindi man doktor si President Bongbong Marcos. Por Diyos por Santo sa aton sini nga mga ano giman balang ginabatsyag ni President Bongbong Marcos ining diverticulitis sa aton sini nga mga kuturan, ano gin mga sahi sang balatian ini, no? Kay nagakinahanglan ko ni isang Hartman's surgery, no? Sa aton sini karon niya nga mga kabombo asper sa sining nagalapta karon nga medical findings sang sining St. Luke's Hospital sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Ining Hartman procedure isa ka surgical resection sang rectosigmoid colon involving ang pagkakas sang diseased bowel segment, closure sang remaining rectal stump kag paghimo sang end sa colostomy o kon sa stoma, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, primary nga ginagamit ining emergency setting agud i-treat ang severe diverticulitis, no? Cancer o kon obstruction, sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Now, nga do kasubong nga ginaingusan gid sang makatapo abisang media particularly, no? Ang ikayong lawas sang aton sini nga presidente, no? Kung si Atty. Claire Castro pagani siya kita nyo man to nagtambong sa oath-taking ni General Nartates. Nagdugsing-dugsing pa to sa iya sini nga ido nga si Oreo. Pag sikaton sini nga presidente, way kamo sang dapat nga kablakan kag bangod nga minor man lang, hindi na dapat kamo iya pagpabalo na kung anong ginabatsyag sa aton sini nga presidente, no? Sa aton sini karon niya magkuturan. Ang health sang presidente sang pungsod Pilipinas ginakabig ini nga isa ka serious matter of public concern. Bangod ngay direkta ini nga impact sa stability kag continuity sang governance sang aton sini nga pungsod. Paano karon abi kon masakiton and anytime pwede iya nga may matabo nga way naton or hindi naton maluyagan or way naton gilalauman sa head sang pungsod Pilipinas sa aton sini mga kabumbo. Kuti mayara karon sang isa naman iya makabig naton sini banwa nga mabudlay naman para sa aton sini nga pungsod. Kay under sa 1987 Philippine Constitution, ang publiko, no? Ang publiko ang mayara sang specific right to be informed,
no, specific right to be informed, no, tuhoy sa presidente, no, sa iya sini ikayong lawas sa aton sini nga mga kabumbo, no, para iya sa several reasons. Ano nga mga rason ini? Constitutional mandate, Article 7, Section 12, no, ginapahayag diri nga that in case of serious illness, the public must be informed of the President's state of health. National security, the President serves as the Commander-in-Chief of the Armed Forces, kag anuman nga mga health issue, no, nga maka-impair, no, makasablag sa iya sini nga decision making during a crisis katulad sa konflikto or natural disaster, ginalantaw ini bilang isa ka national security risk. Governance continuity, no, ang konstitusyon klaro diri nga plastar ining linya sang or ining line of succession, Article 7 Section 11, nga konseriin where the Vice President assumes duties if the President is incapacitated. No? Sa atun sini karon iya nga mga kabumbo. No? Knowing the President's health status ensures that this transition can happen smoothly if needed. Dugang pa public trust, no? Kay ang presidency hindi niya isa ka pribado nga rulyo or papel or responsibilidad. Transparency about the leader's physical and mental fitness, essential ini banwa. Importante ini sa pagpabilin sang accountability kag public confidence sa iya sininga administrasyon. Lakip na sinadari banwa nga mo ning uso man subong. Countering misinformation. No? Countering misinformation. Tiyang official medical bulletin kinahanglanon gid. No? Kinahanglanon gid to prevent spread of rumors or fabricated information nga makakos ang public alarm or political instability. No, sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Di ang ginabasihan naman diri sa kampo sa presidente, no, nakabutang diri banwa sa bahin karon iya sang Article 12, no? Article 12, Article 7, Section 12, no, nakabutang diri nga quote and quote serious illness. Amo maning ginasandigan karon sa nga Malacañang nga tikon hindi ba lang kuno serious illness. Ipabalo ang medical bulletin, no? Tiambal naman sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas, hindi ta napaghulaton, no, nga maglabot pa sa serious illness para iyang mapabilin ang trust and confidence, accountability, no, public trust, and to counter misinformation. Ang Malacañang dapat ipagwa nila ang medical bulletin ni President Bongbong Marcos. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung inyo pa madumduman ang amay niya sa aton sini nga mga kabumbo, sandig sa aton sini nga history, no? Ang health sang former president kag amay ni President Bongbong Marcos Jr., si Ferdinand Marcos Sr., ang ginsikrito man to sa malawig sini nga tion, no? Sa aton sini nga mga kauturan, nangin sikrito man adto banwa ang iya sini iyang ikaayong lawas, estado sang ikaayong lawas niya, no? Sa gintalusan nga presidente talusan or sa isa naman ka presidente nga tigin there was a time nga gin question man ang iya sini ikayong lawas sa aton sin mga kabombo. Why isang liwan kundi ang gintalusan ni President Bongbong Marcos nga si former President Rodrigo Duterte sa aton sini nga mga kabumbo. No? Nga ti sang nagahingapos na ang iya sini nga termino, there were times sini iya banwa nga nakita nga nagluya si former President Duterte,
nagaduyog-duyog siya, hindi siya makatindog dali-dali, nagbaston siya, no? Sa aton sini makabumbuti, damo man to sang nagapamangkot. Kung ano na ang matutuod sining estado sa ikayong lawas ni former President Duterte during the time. Pero knowing former President Duterte sang inisyang gindirekta nga ginpamangkot, simple man lang sabat niya bumbukres. Kung yung mga kalaban ko yung nasa harap ko, kunwari, nagbabaston ako. Pero kung wala na sila, tuwid naman akong lumakad. Nagayom-yo, mga anay presidente. Sus Maria Kagusep. Si former President Rodrigo Duterte, sa aton sining mga kasimanwa, ano ganito yang iya sining balatian do Borgman's disease to bla kung hindi ako sala, no? Bergman Berger's disease sa aton sining mga kabumbo, no? Amo tong isa sa mga paluya man siya. Hasta sumumboy pa man ang presidente, tantis nga ginalato sa dahig. Okay pa man, makalakat pa man, makaistorya pa man. No? May tsimpo gani nga sang nagtambong ini siya sa Senate inquiry. Tampaon niya pa ya si Senator Trillanes IV. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, ginanaan niya pa gani nga habuyon niya sa mikropono. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan, no? May mga information man nga guluwa sa tuanay nga grabe kuno ang dosage ni former President Rodrigo Duterte sa sining bulong pain control, no? Kay grabe kuno ang sakit nga ginabatsyag sa aton sining presidente bangod sa sining Berger's disease sa aton sining karon iya nga mga kauturan. That is why nga nagulwa ganito yang mga information man nga may mga tsimpo kung may mga tsimpo sandig sa mga aligasyon kag mga naglapta sining mga istorya sadto nga gintalakay man diri gani naton sa kanginan ining pagplastar nga kinanglan sang or nagtaas ang dosage ni former President Duterte para sa pain management. There was a time nga kung sa diin nga kung manotisyaran nyo kuno do kasubong nga hallucinate ini siya sa iya sini nga mga speeches. Sa aton sini nga mga kabumbo. Mga observation adto, no? Sa aton sini nga mga kulturan during the time nga nabutang man sa pagkwestiyon ang ikayong lawas ni former President Rodrigo Duterte. Sa aton sini karon iya nga mga taga-palamati. Di amo na ka-importante banwa kung nga nagakadapat nga mahibaluan sang mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas ang matuntuod sini nga estado sang isa iya ka Commander-in-Chief, sang isa iya ka Chief Executive, no, sang aton sini nga pungsod, no, sang presidente. No? Sa mga gindiga naton sinadiri nga mga critical reasons sandig sa aton sini iya nga konstitusyon. No? So kung may ara man niya sang paghinago sa mga impormasyon sa aton sini nga mga kabombo from President Bongbong Marcos's camp, ila naman inaiya sa aton sini nga mga kulturan. But the fact remains nga nagakadapat isa publiko kung ano gid man ang matutuod ng estado sa ikayong lawas sa aton sini nga presidente. Di ko na ko iya maglantaw sa aton sini nga mga tagpalamati, hindi mo naman kinanglan sini iya nga depensa pa nga hindi man sini serious illness
No? The mere fact nga makabig naton nga isa lang iya ka ordinaryo sini nga balatian or shall I say treatable kag hindi man life-threatening, ti mas nagakangay nga ipabalo sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas kaya ang aton sini nga presidente may balatian nga kasubong sini, no? Kung pabayan ini ti mangin life-threatening ini, no? Eventually mangin serious illness ini. But we are more than happy to share, no, to the citizens of the Philippines, no, that the President is in good condition. No? His doctors are on the top of the situation and it is manageable. O, do. Do mo na, no? Sa aton sining mga kabumbo. O. Ikuti tapos na yun ang isyo. No? Why na iya sang may magpang duha-duha padira nga do kasubong. Ano may ginatago? The more, no? Nga binaldita ang dating kag balabag, no, ang panabat ni Secretary Claire Castro, the more nga nagainit sini Banwa, hindi iyang ulo, nagainit ang pagpati sang pumuluyo nga daw kasubo nga may ginatago, no, ang Malacanang natuhoy sa matudtuod nga estado sa ikayong lawas ni Presidenta Bongbong Marcos, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Uti kabay pa isla na ni Atty. Claire Castro ang iya siniyang estilo sa nga pagpanabat-sabat sa katapo sa media. Kaya ang media mo na ginarepresentar sina ang pumuluyo. No? Dira iya ang pumuluyo nagakuha sa nga information sa mga katapo sa nga media. Ti konsabton karon iya ni Atty. Claire Castro sa nga philosophic way, pinilosopo sini nga sahi sa nga panabat, ti wala hangpon ang magkatapo sa media, ti anong pagpahangop nila ipalabot karon niya sa pumuluyo sa mga tagpalamati kag tumalanaw. Ti dira banwa nagasulod ang mas pagkusog sang pagpangduha-duha nga there is something wrong about the health status sa aton siniiya nga presidente. Ti mas hapos siguro iya nga hambalon kag iplastar nga in a short while, we will be releasing a official copy of the President's medical bulletin, no? Para nga pamatud-an nga ang presidente wa isang serious illness. Plain and simple sa aton sini mga kabumbo. Hindi mo na kinanglan pa iya nga mag-abogado, hindi mo na kinanglan pa iya nga mangin strategist or whatsoever. Amo lang na kasimple sa aton sini nga mga kuturan. No? Naibaluan naton nga labing importante, no? Ang ikayong lawas ng presidente sa tagsa kapumuluyo sa pungsod Pilipinas. Agod malikawan naton ang mga critical reasons katulad sang pagkadula sa public trust. Subong man para nga ma-counter naton ang mga misinformation, mapagwa kami sang official medical bulletin ni Presidenta Bongbong Marcos. Sang sasabton mo nga ti ang doktor lang ni ang mga doktor lang ni presidente ang pwedeng makasabi kung ito ay serious illness. Maliban sa mga doktor ng presidente, kung hindi nanggaling doon ng impormasyon, hindi yan kapanipaniwala. Hindi malabong bukres. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti sinabat man sa isa, ti hindi naman doktor si President Bongbong Marcos, ti sabton man niya nga
mas may nakaalam sa kanyang pamatyagan ay yung presidente dahil katawan niya yon. My goodness. Oh, naglawig pang istorya. Anyway, istoryanta na dugang sa aton siniparay nga pagpalayag pagkatapos ang Bombo Network News. Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-29 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan humamaya si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Wala daw humbalak na palitan ang kanyang legal team. Ang support at dasal, hiling din ng kampo ng dating Pangulo. Ang Korte Suprema naman isinapubliko na ang kopya ng petisyon ni former Ako Bicol Party List Representative Elzaldi Co laban sa Ombudsman. Ang Tanod Bayan naman di umano patitinag sa inihaing petisyon. Abangan sa ating police report mamaya ang commander ng Malate Police sinibak na sa pwesto matapos masangkot ang 6 na personal nito sa pag-hold up dito sa Makati City. Mga miyembro ng Drug Enforcement Unit inalis din. Ang Department of Transportation at Marina naman naglabas na ng mga special permits sa ibang shipping lines matapos lumubog itong MV Tricia Kirsten 3. Sa ating provincial report mamaya daan-daang residente nilipat na sa 10th city sa Albay dahil yan sa patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Abangan din mamaya sa ating international news, si United States President Donald Trump nagbabala sa Iran ang kasunduan sa nuclear deal o ito'y may karoon ng mas malalang susunod na atake. Ang Iran naman handa umanong tumugon sa anumang US military operation. At sa ating sports balita mamaya mga hombo, ang dating world number 17 na si Donna Vekic umagsak na sa top 100 ranking sa Live Women Tennis Association. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iginiit ni Vice President Sara Duterte na walang planong palitan ang legal team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa harap ng kasong isinampa sa International Criminal Court sa kabilayan ng ilang alalahanin o concern mula sa mga kritiko at kanyang taga-suporta. Ayon kay Vice President Duterte, tinanong niya mismo ang dating Pangulo kung nais ba nitong palitan ang mga abogado. At matibay ang sagot ng dating Pangulo na hindi, bagamat nagbigay ito ng ilang instruction sa legal team na hindi na ipinabatid sa publiko. Tinanong ko si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sabi ko, exactly kung ano yung tanongin niyo, gusto mo ba palitan at hindi ka pa satisfied? Sabi niya, hindi palitan, pero meron siyang mga instructions na ibinigay kabahin sa legal team. So, hindi ko nasabihin kung ano yung mga instructions dahil ano naman ay hindi na. Sa mensahe naman ng pangalawang Pangulo sa mga Pilipinong malapit na sumusubaybay sa kaso, nagpasalamat si Vice President Duterte sa matagal na suporta ng publiko. Anya, halos isang taon nang lumipas mula nang isampa ang kaso at patuloy pa rin ang moral support ng mga Pilipino, hindi lamang sa mga nasa Netherlands, kundi pati sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pasalamat pa rin lagi. Yun naman na yung aking message lagi sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat ako dahil halos isang taon na at sigurado ako lalampas ito ng isang taon pa. Kaso, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa ICC. At nandyan ang ating mga kababayan na magpakita ng moral support, magpakita ng kanilang pagpunta dito sa Duterte Street. Gumagastos sila ng sarili nilang pera para pumunta dito at magpakita ng suporta sa buong mundo, hindi lang sa Netherlands. At syempre, ang pinakamahalaga dyan is yung dasal dahil napakalakas ng power of prayers kung marami ang nagdarasal. Pahayag po yan ni Vice President Sara Duterte doon sa may The Hague sa may Netherlands. Sinabi naman ng Lead Defense Counsel na si Attorney Nicholas Kaufman na dapat munang maresolba ang jurisdictional challenge bago ang nakatakdang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ayon sa abogado, ang usaping ito ay nakumpleto lamang noong Enero 23, kaya't naniniwalang depensa na ito ay dapat na pagtuunan muna ng pansin bago ituloy ang confirmation proceedings. Sinabi rin niya na ang mabilis na pagsasaayos ng Pre-Trial Chamber 1 sa confirmation hearing ay maring maglagay sa presyon sa Appeals Chamber.
Gayunpaman, iginiit ng abogado na hindi sasabihin ng depensa sa mga hukom kung paano ayusin ang kanilang schedule at handa umano ang depensa o ang defense team sa nakataktang confirmation hearing kaya't hindi nila hihilingin ang muling pagpapaliban nito. Kaugnay pa niya, naghain ng Notice of Appeal ang depensa ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court Appeals Chamber nitong 28 ng Enero na kumikestyon sa desisyon ng pre-trial chamber noong ika-26 ng Enero na panatilihin siya sa detensyon. Ayon sa depensa, nagkaroon ng malinaw na legal and factual error ang pre-trial chamber sa hindi pagturing sa isang medical report mula yan sa neurologist at neuropsychologist na nagpapakita na lumalala ang kalusugan at cognitive condition ng dating Pangulo. Itinuturing ng depensa na ito ay isang bagong mahalagang katotohanan na dapat isinama sa pagsusuri kung kailangan pa rin ang detensyon. Binanggit ng depensa na tinanggihan lang ng chamber ang ulat dahil ito ay mula sa depensa, hindi dahil sa pagiging hindi maaasahan na labag umano naman sa karapatan sa makatarungang pagdinig. Dagdag pa nila, tinanggihan rin ng chamber ang hiling na magkaroon ng independent medical assessment at hindi isinama ang mga obserbasyon ng depensa nang isumite ito. Dahil sa mga pagkakamaling ito, hinihiling ng depensa na baliktarin ng appeals chamber ang desisyon at ipagkaloob ang agad na pansamantalang pagpapalaya kay Duterte alinsunod sa mga kondisyon na inihain ng isang state party. At sa karagdagan pang detalye, itinakda ng International Criminal Court ang confirmation of charges hearing laban kay former President Duterte sa Pebrero 23 nitong kasalukuyang taon, kaugnay ng mga kasong nagugat sa kanyang kampanya laban sa ilegal na droga. Layunin ng pagdinig na alamin kung may sapat na ebidensya upang patunayan na may matibay na batayan ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Si Duterte ay pinaghihinalaang may pananagutan sa crimes against humanity, particularly yan sa murder and attempted murder na umano'y naganap mula 2011 hanggang 2019. Kapag nakumpirma naman ang kahit isa sa mga sakdal, iaakit ang kaso sa trial chamber para sa formal na paglilitis. Nilinaw naman ng International Tribunal na ipapatupad ang mga special health measures sa pagdinig, kabilang ang limitadong oras, madalas na pahinga at 4 na araw na schedule kada linggo. Gaganapin naman ang masesyon sa Pebrero 23, 24, 26 at 27. Pamumunuan ang pagdinig ni Judge Julia Antonella Motoc, Judge Rene Adelaide Sophie Alapini Ganzo at Judge Maria del Socorro Flores Lera. Ipapalabas naman ng International Criminal Court ang mga pagdinig sa kanilang website at social media platforms na may 30-minute delay. Kaugnay pa rin po niyan, bukas sa publiko ang magiging pagdinig mga kawombo na nakatakda nga sa Pebrero 23, 5 buwan mula noong naudot ang orihinal na September 23 hearing. Batay nga sa abisong inilabas ang International Criminal Court para sa sino man na nagnais pong makapanood sa hearing, susundin ang first come, first serve basis dahil limitado lamang pong papasukin sa loob ng public gallery ng International Criminal Court. Dapat din pong makarating ang mga manunood sa korte 1 oras ho yan bago ang nakatakdang pagsisimula ng hearing. Para sa mga miyembro ng Diplomatic Corps at Civil Society Organization, kailangan ho mag-request sa mga ito ng attendance bago mag-Pebrero 16. Kailangan magpakita ang mga ito ng valid passport o valid ID na ito ho'y ipapakita doon sa main entrance ng International Court. Para sa mga journalist naman na nagnais mong mag-cover sa hearing, kailangan ding mag-request sa mga ito sa Public Affairs Unit ng naturang korte bago mag-Pebrero 16. Kailangan ding magpakita mga ito ng valid na press card, pasaporte na may ID at may picture. Ipinagbabawal naman sa publiko ang pangunguha po ng larawan at video sa loob ng court building maliban lamang para sa mga miyembro ng media. Pinalalahanan din ng publiko na obserbahan ang akmang decorum sa loob po ng korte. Magkakaroon nga ng live streaming sa naturang hearing, ngunit madadali lamang po ito ng 30 minutes. Batay pa rin po yan sa naunang paabiso ng International Court. Dito ho sa hearing na ito, magkakaroon ng oral submission ang prosecution, defense at ang legal representatives of victims. Yan po'y upang ipresenta ang kanilang sariling argumento. Sa bahaging ito, kuha muna tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbigay ng paalala sa Philippine National Police na panatilihin ang presensya, disiplina at serbisyo sa publiko. Kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Subirano.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police na patuloy na itaguyod ang profesionalismo, disiplina at tiwala ng publiko habang ipinagdiriwang ng organisasyon ang kanilang PNP Day ngayong araw. Sa video message, binigyang pugay ng Pangulo ang mga natatanging pulis at unit na kinilala dahil sa kanilang mahusay na serbisyo, liderato at dedikasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Ayon pa sa Pangulo, ang pagdiriwang ng PNP Day ay paalala kung bakit itinatag ang Philippine National Police noong 1991. Muling tiniyak ng Pangulo ang suporta ng kanyang administrasyon sa patuloy na pagpapalakas ng kakayahan ng kapulisan sa pamamagitan ng mas maayos na pagsasanay, mas mabilis na response system at mga mekanismo ng pananagutan na nagpoprotekta sa kapwa, publiko at sa maging mga tapat na pulis. Sinabi rin ng Pangulo na mas naging hamon ang tungkulin ng pulisya mula nang maitatag ang PNP. Ayon sa Pangulo, ang mga parangal din ay iginagawad upang bigyang pugay ang mga PNP personnel na naghahatid ng konkretong resulta sa pamamagitan ng epektibong operasyon, mas pinahusay na serbisyo at pambihirang pamumuno. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I ask every member of the PNP to focus on what matters most: visible presence, disciplined conduct, and service that communities can trust. These are the actions that steadily rebuild the confidence and give meaning to the badge that you wear. Congratulations to today's awardees, and my appreciation to all who have continued to serve with commitment and with love for the country. I wish you a happy and meaningful PNP Day. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi nakadalo si Pangulong Marcos sa nasabing event kundi pinadala niya itong si Executive Secretary Ralph Recto. Ngayon naman si Pangulo ay abala dito sa palasyo dahil magkakaroon siya ng 3 magkasunod na pulong sa kanyang opisina. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 11 minuto mga kabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Isinapubliko na ng kataas-taasang hukuman ang inihaing petisyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico laban sa Office of the Ombudsman. Ito matapos na i-upload ng Korte Suprema ang naturang petisyon sa kanilang official website. Batay sa dokumento, inihain ni Zaldico ang petition for certiorari and prohibition with application for writ of preliminary injunction and temporary restraining order. Nakapalobrito ang kahilingan ni Basura o ipawalang bisa ng Korte Suprema ang resolusyon ng Ombudsman na makasuhan nitong siko ng graft at malversation sa Sandigan Bayan. Naniniwala kasi ang dating mamabatas na magkaroon o nagkakaroon po ng grave abuse of discretion sa unang inilabas na resolusyon kahit pa hindi inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure na mapabilang ito sa mga mapakasuhan. Nais din ng dating mamabatas na mapigilan ng Ombudsman, mga tauhan at kinatawan nito na magpatupad ng resolusyon ng Tanod Bayan. Maging ang reversal ng resolusyon ng Ombudsman noong Nobyembre ng nakalipas na taon ay hiling din na mabaliktad o ma-reverse sa Korte Suprema. Inihain ang naturang petisyon nitong ika-25 ng Enero. Yan po'y sa kasalukuyang taon. Sa kaugnay pang balita, itong ginawang aksyon o hakbang ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldico daban ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, hindi nila sila papaapekto sa tinawag na dilatory tactics ng kampo nito sa malalimang investigasyon kontra korupsyon. Ito'y bunsod ng maghain ng petisyon sa Korte Suprema si Zaldico upang humiling ng temporary restraining order na mapigilan lamang ang implementasyon ng resolusyon ng Office of the Ombudsman. Partikular ito sa kaso graft and malversation na inirekomenda at isinampa ng Tanod Bayan bilang kaso sa Sandigan Bayan. Git kasi ng dating mambabatas na nilabag umano ang kanyang karapatan na magkaroon ng due process dahil hindi raw siya nabigyan ng abiso upang makapaghain ng kontrasalaysay. Subalit sa kabila nito ay nanindigan naman ang Office of the Ombudsman na sila ay hindi papadala sa taktikang mapabagal lamang ang investigasyon laban sa kanyang mga illegal at korupsyong nagawa. Ibinahagi pa ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano na mananatili silang nakafocus hinggil sa pag-iimbestiga kontra katiwalian.
Kaugnay pa rin po ng balitang yan, hindi pa rin po kinumpirma ng kampo ni dating House Appropriations Committee Chairman Zaldico kung totoong siya ay nasa bansang Sweden. Ito ay sa kabila ng paglabas ng ilang dokumento na inihain ng kanyang kampo sa Korte Suprema na ang dating mambabatas ay naroon ho sa naturang bansa. May petsa itong Enero 15 ng taong kasalukuyan at kalakip ang kanyang lagda at pagkakakilanlan o ang kanyang pangalan. Umihiling kasi ang dating mambabatas ng temporary restraining order upang pigilan sana ang implementasyon ng resolusyon na nagre-rekwenta ng kasong graft at malversation laban sa kanya. Nang matanong ang kanyang legal counsel na si Attorney Roy Rondain ukol sa naturang petisyon, kinumpirma niyang inihain nga ito. Gayunpaman, hindi na rin kinumpirma ng abogado kung totoong nasa Sweden o kung naroon pa ang kanyang kliyente. Una pong sinabi ni Interior Secretary Juanito Victor Remulla na pinaniniwala ang nasa Portugal ang dating mambabatas, hawak ang isang Portuguese passport kasama ang umano'y golden visa. Hulyo 19 ng taong 2025 nang umalis sa bansa itong si dating House Appropriations Committee Chair Zaldico para sa kanyang medical leave o hindi na nakabalik dahil sa umano'y banta sa kanyang buhay. Makalipas ang ilang buwan, inilabas na rin ng isang local court ang kanyang warrant dahil sa umano'y maanumalyang proyekto sa Oriental Mindoro at marami ho sa mga kapwa niya akusado ang naaresto na at kasalukuyang nakakulong. Kaugnay pa niyan, inihayag ni Interior Secretary John Vic Remulla na nagulat siya sa ulat na personal na lumitaw sa Sweden itong si former Ako Bicol Party List Representative Elizalde na may nakabinbing arrest warrant. Ayon kay Remulla, nakatira umano si Ko sa isang gated community sa Lisbon, Portugal, ngunit madaling makalabas doon kung itatago ang sarili sa sasakyan. Binanggit din niya na dahil ang mga bansa sa European Union ay borderless, posibleng nakarating si Zaldico sa Stockholm sa pamamagitan ng land o train trip, isang biyahe na aabot ng 1 hanggang 2 araw. Lumabas ang pangalan ni Zaldico sa Stockholm noong Enero 15. Base yan sa apostle ng petisyon na isinampas sa Supreme Court na personal niyang pinirmahan sa notaryo sa Nacka, Sweden. Itong apostle ay nagpapatunay sa legitimacy ng pampublikong dokumento. Ani Remulla, hindi niya masisisi ang mga intelligence officers sa pagkamis ng impormasyon dahil sa limitadong bilang nila at sa malaking resources ni Ko. Gayunpaman, sinabi niya gagawan hakbang ng Pangulo na kausapin ng Presidente ng Portugal upang marisolba ang sitwasyon. Hinimok naman ni Interior Secretary Remulla na walang negosasyon hanggat hindi na ibabalik ni Ko ang $1 billion o nasa 56 to 59 billion pesos na pondo na di umano'y ninakaw mula sa gobyerno kaugnay ng mga flood control projects. May nakabinbing na mga arrest warrant laban kay Ko at iba pa, kabilang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga direktora ng SunWest Corporation kaugnay ng umano'y 289 million pesos na flood control project sa Oriental Mindoro at itinanggi naman ni Ko ang mga aligasyon. Oras natin, meron na ho tayong 17 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update muna tayo mula dyan sa may pambansang pulisya ng Pilipinas. Mga kabombo, nanindigan po ang hepe ng pambansang pulisya na normal at hindi raw ho naiiwasan ang anumang mga reshuffling na nangyayari sa Philippine National Police. May update dyan si Bombo Bea Peniza. Inilarawan ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. na normal at hindi maiiwasan ang mga pagbabago sa mga opisyal sa loob ng pambansang pulisya dahil na rin sa iba't ibang sitwasyon. Ayon sa hepe, ang mga movements na ito ay bunsod ng mga naging maagang pagre-retiro ng ilan niyang kabaro dahilan para magbukas ito ng oportunidad para sa iba pang mga pulis na maitalaga sa mga bagong pwesto. Isaan niya lamang itong chain reaction lalo na sa mga pagtatalaga sa mga bakanteng pwesto na dapat nang mapunan para sa maayos sa chain of command sa loob ng organisasyon. Maliban dito, binigyan din ni Nartates na wala siyang babaguhin sa kanyang mga naunang direktiba na maitalaga bilang acting chief ng pambansang pulisya. Ayon niya, tuloy-tuloy lamang na ipapatupad sa Philippine National Police ang kanyang mga naunang direktiba na panatilihin ang kaayusan at integridad ng pulis sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Patuloy ding ipapatupad ang mga nauna ng programa sa ilalim ng kanyang liderato para sa pagpapalakas pa ng peace and order sa mga komunidad sa bansa. Kung ano yung sinabi ko noong August 26, ay ganun pa rin ang pinag-uutos natin, tuloy-tuloy ito. No? Programa ng Philippine National Police to improve the peace and order of our country. Ang reshuffle sa PNP, especially placement, kasi marami tayo from time to time, maraming nagre-retire. Okay? At marami nagre-retire, marami rin napopromote. So chain reaction,
may mga movement every time. Samantala ngayong araw naman ay ibinida ng pambansang pulisya para sa kanilang anibersaryo ang kanilang iba't ibang mga assets na siyang bahagi ng modernisasyon ng pulisya para sa kanilang mas maayos sa pagtupad sa mandato. Dinaluhan naman ito nila Executive Secretary Ralph Recto, Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla at the House of Representatives Speaker Bogie D upang magbigay ng kanilang suporta sa buong pagtitiwala sa institusyon ng pulisya. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, ng Department of Transportation at ang Maritime Industry Authority naglabas na ng mga special permits sa ibang shipping lines matapos lumubog itong MV Tricia Kirsten 3. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Isa Cotonera. Paigtingin ng Maritime Industry Authority o Marina ang safety at compliance audit sa mga pampasaherong barko matapos ang paglubog ng MV Tricia Kirsten 3 ng Allison Shipping Line sa Basilan. Ayon kay Maritime Industry Authority spokesperson, Director Luisito de los Santos, magpapatupad ang ahensya ng isang risk-based at sustainable auditing system gamit ang mga scoring matrix upang masuri ang risk level ng bawat barko. Uunahin sa inspeksyon ang mga pampasaherong sasakyang dagat. Kabilang sa titignan ng kagawaran ang mga certificate ng mga tripulante, rehistro ng barko, lisensya, load line at pollution certificates, pati na rin ang life-saving at firefighting equipment. Susuriin din kung sapat ang kakayahan at training ng mga crew sa mga safety procedure. Sa part po ng ng enforcement service sa Marina, we would like to come up with a policy that is sustainable, hindi lang po a band-aid solution. So the idea is we're going to develop, scoring matrix sa pag-assess po ng risk level ng ating mga barko. So this will be on a per vessel basis. Uunahin po natin, of course, yung mga passenger ships. May point system po dito na dapat yung mga operators alam po nila na i-assess din ang risk level ng kanilang barko. Because with the few people that we have in Marina, mahihirapan po tayong isasagawa yung comprehensive safety audit ng 2 months or in 3 months. Dapat yung makabuluhan po na safety audit at maintindihan naman po siguro ni Secretary Lopez. Inamin ng Maritime Industry Authority na may mga maliliit na bangka sa mga liblib na lugar na mahirap nang mamonitor kaya patuloy ang koordinasyon nito sa Philippine Coast Guard upang masigurong ligtas ang paglalayag. Samantala, sinabi ng kagawaran na 12 operational vessels ng Allison Shipping Lines ang kasalukuyang isinasailalim sa audit kasama ng Philippine Coast Guard. Bagaman may valid na dokumento ang lumubog na barko, ayon sa kanilang record, inaalam pa rin ng mga otoridad kung ano ang naging sanhi ng insidente. Dahil sa limitadong bilang ng personnel, sinabi ng ahensya na maaaring tumagal ang komprehensibong audit at hindi sapat ang 2 hanggang 3 buwan upang matapos ito ng maayos. Dito po sa sa lumubog po na barko ng Allison Shipping, sa records po ng Marina, valid po ang kanyang mga documents. Valid po ang kanyang documents. Kaya, what went wrong? Yan po yung titignan natin. Tapos yung mga vessels po natin, every 5 years may mga ginagawa po, may mga interim po na surveys na masasabi po nila. Kaugnay nito, pinayagan ng Department of Transportation ang Maritime Industry Authority o Marina na magbigay ng special permits sa ibang shipping lines upang pansamantalang bumiyahe sa mga rutang dating hawak ng Allison Shipping Lines. Ito ay matapos suspindihin ang operasyon ng Allison kasunod ng paglubog ng MV Tricia Kirsten 3. Kabilang sa mga rutang binigyan ng permits ang Zamboanga City patungong Isabela City, Siasi at Hulo sa Sulu at Bungaw sa Tawi-Tawi. Kasama rin ang mga rutang Pulawan, Dapitan City, Dumaguete City, Siquijor o Larena. Inaasahan ding mabibigyan ng permit ang rutang Zamboanga papuntang Lamitan City at pabalik. Samantala, tiniyak ng Philippine Coast Guard na handa silang magbigay ng libreng sakay sa mga pasahero sakaling kulangin ng mga commercial vessels.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, pare-pareho pong naghain ng not guilty plea ang dating mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, Bulacan, na umano'y sangkot sa malawakang flood control scandal. Inubilangan ito ni na dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza at Cristina Pineda. Pare-parehong akusado sa umano'y Ghost Flood Control Project sa May Pandi. Sa kanilang pagharap sa Sandigan Bayan 4th Division, itinanggi nila ang pagkakasala at pagkakasangkot sa kontrobersyal na proyekto. Sa kabilang banda, ipinagpaliban naman ng korte ang pagbasa ng sakdal sa iba pang akusado at iniurong ito sa Pebrero 9, kasabayan ng arraignment nitong si dating Senator Ramon Bong Revilla Jr., ang kanilang kapwa akusado sa naturang kaso. Haharap din ang lahat ng mga akusado sa hiwalay pang arraignment dahil yan sa kasong malversation, yan po'y sa kapareho pa ring petsa. Para sa mga akusadong dati nang na-arraign, nakatakda ang pre-trial para sa kanila, yan po'y sa Pebrero 19. Samantala agad na sinibak sa pwesto ang station commander ng Malate Police kasunod ng umano'y robbery na kinasasangkutan ng 6 na pulis Maynila sa Makati City. Kasama sa mga sinibak ay ang lahat ng miyembro ng Station Drug Enforcement Unit ng naturang police station. Ayon kay National Capital Region Police Office Director Major General Anthony Aberin, sasailalim ang mga ito sa mga serye ng investigasyon upang matukoy ang posible nilang pananagutan. Hindi anya mag-aatubili ang kapulisan na tanggalin ang lahat ng mga pulis na sakot sa naturang krimen kung mapapatunayan na sila ay nagkasala at tuluyang masampahan ng kaso at ikulong. Sa kasalukuyan, nakakulong na ang 6 na pulis at nahaharap sa patong-patong na kaso. Kagabi, Enero 28, nang ireklamo ng 3 individual ang 6 na umanong ng hold-up sa kanila sa Barangay San Isidro, Makati City. Sa sumunod na pursuit operation ng Philippine National Police, naaresto naman ang suspect na kinalaunan ay natukoy din bilang mga pulis. Positibong kinilala ang mga suspect na sila ang umanoy ng hold-up sa kanila. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo mula dyan sa may Department of Agriculture. Ang sektor ho ng pagbababoy, nakarecover na raw mula ho dun sa kontrobersyal na African Swine Fever. Batay po ito sa assessment at pagsusuri ng Department of Agriculture. May report si Bombo Betha Servito. Ipinahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa sa isang pulong balitaan na noong 4th quarter ng nakaraang taon, nagkaroon ng bahagyang pag-angat o positive growth na 1.6% ang hog subsector. Anya, simula nang magkaroon ng African Swine Fever sa bansa, palaging negatibo ang performance ng hog subsector o ang industriya ng pagbababoy. Binigyang diin niya na inaasahan na sana'y magtuloy-tuloy na ang pag-recover ng mga hog raisers mula sa pinsalang dulot ng African Swine Fever virus. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. We also would like to take note na simula nung nagkaroon ng ASF, palaging negative yung performance ng hog. But yung 4th quarter last year, we saw a positive growth, at least of 1.6% for the hogs subsector. Bagamat mababa pa rin. Ibig sabihin, year on year, negative 2.7 coming from talagang mababang performance ng hogs. Ayon sa Bureau of Animal Industry, ang bilang ng mga barangay na apektado ng African Swine Fever na naitala noong kalagitnaan ng Enero ay bumaba na sa 8 mula sa 78 na apektadong barangay noong Disyembre 31, 2025. Ang 8 barangay na mayroong aktibong kaso ng African Swine Fever ay matatagpuan sa Bicol, Central Visayas at Caraga base sa pinakahuling datos ng Bureau of Animal Industry. Nagpapakita ito na ang industriya ng pagbababoy ay nakaka-adjust na sa epekto ng naturang virus at alam na nila kung paano palakasin ang kanilang biosecurity measures. Sinabi rin ni De Mesa na nakatulong ang kawalan ng masyadong pagbaha nitong mga nakaraang buwan dahil ang pangunahing carrier o nagkakalat na African Swine Fever virus ay ang tubig. Narito muli ang naging pahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. Quarter 1 is negative 3.7 and then negative 7.5 and then unti-unti bumaba negative 1.4 and eventually last quarter positive 1.6
hopefully this will signal na yung tuloy-tuloy na paglago ng hog subsector, yung ating mga baboy talagang makarecover na from ASF. Samantala, nagkaroon na rin ng patuloy na implementasyon ng border control measures at government-controlled vaccination program sa mga malulusog at African swine fever negative hogs para labanan ang posibilidad ng naturang virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Para po sa ating sports news, mga kabombo, bumagsak na po sa top 100 ng Live Women Tennis Association o WTA ranking ang dating world number 17 na si Donna Vekic. Ito'y batay sa 52-week o 52 linggo na ranking cycle ng Women Tennis Association, isa po sa mga updated ranking system ng women tennis. Kung babalikan, mga kabombo, ang record nitong si Vekic, nakapasok po siya noong round of 16 ng 2025 Australian Open at nakakuha siya ng hanggang sa 240 points para yan sa kanyang karera bilang professional tennis player. Ngunit sa pagsabak po niya sa 2026 Australian Open, nag-expire ang naturang puntos at napalitan lamang ng 10 puntos dahil sa kanyang first round loss o agad pong natanggal sa unang elimination rounds. Dahilan upang mawalan po siya ng 204 points. Kasunod nito ay hawak na ng Croatian professional tennis player ang ika-103 na pwesto o 103rd. Sa kasalukuyan ay naglalaro ang batikang tennis players sa WTA 125, ito huyang Philippine Women's Open. Bombo International News. Nagbabala si United States President Donald Trump sa Iran na makikipagsundo sa isang nuclear deal o ang susunod na atake ng Amerika ay far worse o mas malala pa. Tumaas ang tensyon matapos sabihing tutugon ang Tehran laban sa Estados Unidos, Israel at sa mga kaalyado nito. Ayon kay Trump, nakatakdang padalhan ng United States Armada kasama ang aircraft carrier na United States ship Abraham Lincoln ang Iran. Sinabi rin niya na ang huling babala niya ay sinundan ng military strike noong buwan ng Hunyo. Tumugon naman ang Iran, ayon kay Foreign Minister Abbas Araghchi, na handa ang kanilang puwersang militar at bukas sa isang fair and sustainable and equitable nuclear deal na tanging pangkapayapaan lamang ang layunin. Ani United States Secretary of State Marco Rubio, mahina ang pamahalaan ng Iran at bumagsak ang ekonomiya nito kaya posibleng muling sumiklab ang mga protesta. Samantalang nagbabala naman ang Foreign Minister ng Iran na handa itong tumugon sa anumang agresibong military operation ng Estados Unidos. Sa isang payag, binigyan diin ang top diplomat ng naturang bansa na si Abbas Araghchi na handa na silang kalabitin ang gatilyo bilang ganti at tugon kung sakaling lulusob o magsasagawa ng military operations. Kung babalikan ay unang ibinabala ni United States President Donald Trump na patungo sa katubigang sakop ng Iran ang massive armada ng United States na binubuo ng naval vessel. Ang mga ito ay handaan niyang kumpletuhin ang kanilang mga misyon ng mabilisan at hindi rin isasantabi ang paggamit ng violence kung kinakailangan. Pero giit naman ni Araghchi, tutugunan ng Iran ng parehong puwersa ang anumang karahasan na gagawin ng United States laban sa naturang bansa. Sa kabila nito, tiniyak naman ng Iranian official ang kahandaan nitong tumugon sa maayos, patas at sinserong nuclear deal na parehong makakabenepisyo naman ang United States at Iran nang hindi gumagamit ng karahasan. Giit ng Iranian official, bukas pa rin ito sa anumang pakikipag-usap sa United States nang hindi gumagamit ng pamimilit, pamimwersa at pagbabanta at iba pang uri ng karahasan. Sa ibang mga updates po tayo, mga kabombo, pero bago ho yan, oras ho natin, meron na lamang ho tayong 26 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang mamayang Pilipino nanawagan na kailangan hong mangyari ang impeachment laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para daw humalaman kung paano ginagastos ng administrasyon ang pundo ng ating bansa. May live report si Bombo Eman Bombase. Umayos sila. Ito ang naging reaksyon ng isang vendor matapos matanong sa mga impeachment complaint na na-file laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ito ang naging pahayag ni Beth Alvarez, isang vendor sa Quezon City sa panayam ng Bombo Radio. Aniya, kailangan umano na maimbestiga kada ang Presidente sa kadahilan ng maraming katulian na ang nangyayari. Kailangan sumailalim sa impeachment para malaman ng mga mamamayang Pilipino
kung tama ba ang paggamit ng pondo ng bansa at kung may kaugnayan ang presidente sa mga nahuhuling korupsyon sa bansa. Ating pakinggan si Beth Alvarez, isang vendor. Kailangan talaga yun na ituloy para malaman naman natin. Ako bilang taxpayer, siyempre may karapatan na kung anuhin, di ba? At may karapatan na kung malaman kung nasaan ba talaga yung pondo na punta. Kung nasa tama ba, kahit siyempre apektado tayo lahat, di ba? Aminin man natin yung hindi. Kahirapan talaga ngayon. Dahil dyan sa pagwawaldas ng pondo daw, kaya di pa naman napasok. Kung maalala, 3 impeachment complaints na ang i-file kontra man kay Presidente Marcos, ngunit 2 lamang dito ang na-verify at na-receive sa House Secretary General. Dagdag pa ni Alvarez na kailangang lakop ng opisyal sa gobyerno ang duman dito, lalo na sa mga nasasangkot ngayon sa mga anomalya sa bansa. Sa huli, may naging pasaring na lamang ito sa lahat ng kawani ng gobyerno, lalo na sa presenteng administrasyon. Muli, pakinggan natin si Ma'am Beth Alvarez. Ang atin lang naman, yung pondo natin na pinaghirapan natin, mapunta sa tama. Ano na panawagan mo sa gobyerno? Umayos sila. Samantala, nanawagan naman ang isang estudyante sa gobyerno na huwag pabayaan at alagaan ang mamamayang Pilipino, lalo na ito mismo ang bumubuhay sa bansa. Ito ang naging pangyayari ni Alias Ayon sa naging panayam ng Bombo Radyo. Dagdag pa nito sa na huwag dapat pairalin ang kasakiman pagpus pangalagaan ang sambayanang Pilipino. Ating pakinggan ang naging panawagan ni Alias Ayon. Siguro po, syempre meron pa din po kasi mga nagsusuporta sa mga impeachment nga po, tsaka yung lumalaban po na para magstay po yung tao sa power. And syempre naman po, magkakaroon pa rin po ng gulo-gulo at away-away po doon. So, ang para sa akin lang po bilang estudyante, hindi naman po siguro maapektuhan unless kapag ano din po, nakikisali. Kaya ako po, wala din po. Sana po, alagaan po natin yung mga tao, wag po yung mga sarili, at wag po maging masakim. Ang tinig ni Alias Ayon, isang estudyante. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bubasi na buulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Tubo. Samantala, pinabulaanan naman ng isang pribadong ospital ang dokumento na umunoy naglalaman ng medical test result ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon sa pagamutan, peke ang naturang dokumento at sila ay tumatalima sa data privacy and confidentiality ng mga impormasyon tungkol sa kanilang pasyente. Anumang medical result o medical documents na lumalabas online na hindi mula sa mismong naturang pagamutan ay itinuturing bilang unauthorized o peke at pineke. Ang pag-share ng sinuman sa medical information ng kahit sinong pasyente ng walang consent ay isang malinaw na paglabag sa data privacy at hospital policy na magigigpit umanong ipinapatupad ng naturang paggamutan. Una nang kinumpirma ng Palasyo Malacanang na dinala ang Pangulo sa isang pribadong paggamutan doon sa bahagi ng Quezon City dahil sa pananakit ng kaniyang tiyan. Pinaalahanan naman ng ospital ang publiko na maging maingat at responsable sa kanilang mga ibinabasa at ibinabahagi online dahil maaari itong makapagbigay ng kalituhan sa iba. Sa iba pang mga balita, nirerepaso na ng Senate Committee on Ethics ang sarili nitong rules para masimulan na kaagad ang pagdinig laban sa mga inirereklamong senador sa lalong madaling panahon. Malalang una pong sinabi ni Committee Chairman Senator J.V. Ejercito na hindi masimulan ang pagdinig dahil hindi pa nakukumpleto ang mga miyembrong bumubuo ng naturang komite. Ngunit sa pagbabalik sesyon ng Senado nitong Enero 26 ay tuluyan na pong napunan ang mga bakanteng posisyon doon. Ayon kay Senator Ejercito, inaaral na nila ang rules na dati nang ginamit ng 19th Congress at target na maipresenta ito sa susunod na linggo para sa organizational meeting ng naturang komite. Dito po'y pagdedesisyonan ng buong komite ang mga gagamiting panuntunan at aaralin ang mga nakabinbin na reklamo. Susuriin niya ng komite kung saan sa mga reklamo ang may sapat na grounds para tuluyang mapagdesisyonan ng mga mambabatas, kabilang dito ang kontrobersyal na reklamong inihain laban kay dating Senate President Chis Escudero. Kabilang sa mga miyembro ng majority na magiging bahagi ng komite, itong sina Senator Kiko Pangilinan, Senator Rizon Tiveros at Senator Erwin Tulfo, habang pangungunahan naman ni Senator Rodante Marcoleta ang kinatawan ng minority bloc.
Maalalang maging itong si Ejercito na chairman po ng naturang komite ay sinampahan din ng ethics complaint dahil yan sa hindi agad pag-aksyon sa reklamong inihain laban kay Senator Escudero. Sagot naman ni Ejercito, hindi niya maaksyonan ang naturang reklamo dahil hindi pa nabubuo noon ng kanyang komite dahil sa sunod-sunod na budget hearing nitong uling bahagi ng 2025. Sa ibang balita mga kabombot Star Nation, patuloy na nakakaranas ng serye ng mga lindol ang karagatang sakop ng Sultan Kudarata mula Enero 19 hanggang ngayong araw. Ayon sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, umabot na sa mahigit 2,000 ang naitalang lindol kung saan mahigit 600 ang naplat at 84 ang naramdaman ng mga insidente o ng mga residente. Ang lakas ng mga pagyanig ay nasa pagitan ng magnitude 1.3 hanggang 5.9 na nagdulot ng mga pangamba sa mga komunidad sa paligid. Ipinaliwanag ng PHIVOX na ang serye ng lindol ay kaugnay ng paggalaw sa Cotabato Trench, isang aktibong fault system doon sa bahagi ng Mindanao. Noong Enero 28 at ngayong araw ay nakaranas ng magnitude 5.1 na lindol ang bayan ng Calamansig, Sultan Kudarata at nagresulta sa preemptive evacuation ng mahigit 300 pamilya mula sa mga coastal barangay. Naitala rin ang intensity 2 sa mga bayan ng Tibuli at Surala sa South Cotabato at sa Palimbang sa Lebac sa Sultan Kudarata, habang intensity 1 naman sa ilang bahagi ng Sarangani at South Cotabato. Sa iba pang mga balita, mga kabombot, tinukoy po ng pamahalaan ng Japan bilang isang golden age ang pagdiriwang ho ng ika-70 taon na normalisasyon ng ugnayang diplomatiko sa pagitan po ng Japan at ng Pilipinas. Sa pahayag ng embahada ho ng Japan na nakabase dito sa Pilipinas o dito sa Maynila, binigyang diin ang mahalagang tagumpay ng relasyon ng dalawang bansa mula nang maibalik ang ugnayan noong 1956, partikular na sa larangan po ng ekonomiya, itong economic cooperation at people-to-people ties. Ayon kay Ambassador Endo Kazuya, patuloy na lumalalim ang pagkakaibigan ng Japan at ng Pilipinas sa kabila ng pagbabagong sitwasyon sa rehiyon. Anya na tiling strategic partners ang dalawang bansa at magpapatuloy ang pagpapalakas ng naturang kooperasyon. Bininggit din ng naturang ambassador ang Association of Southeast Asian Nation Chairship ng Pilipinas ngayong 2026, kung saan inasahang magbubunga ng positibong resulta yung mga high-level meetings at ayon pa sa kanya, mahalaga ang papel ng Pilipinas sa pagsusulong ng free at bukas na Indo-Pacific region. The ASEAN-Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Fast Paradyo Bombo! Itong best practices ng Association of Southeast Asian Nation ng ASEAN Tourism Conference, tinalakay at ipinakita ang Pilipinas nagpapakita ng sustainable and inclusive tourism. May mga report ang Bombo Radio Cebu. Yan sa Bombo Jai, mga kabombo, tinalakay at ipinakita sa ASEAN Tourism Conference ang mga pinakamahusay na kasanayan sa turismo of best practices sa buong rehiyon. Kabilang ang 11 estadong miyembro ng ASEAN ang ngayong araw, Enero 29. Bilang tagapangulo ng ASEAN Tourism Forum ATF 2026, pinalakas ng Pilipinas ang pagsusulong na nagpapanatiling inklusibo at value-driven na turismo. Sa kanyang pambungad na pananalita, sinabi ng Tourism Secretary Maria Cristina Garcia Frasco na patuloy ang pundasyon ng ekonomiya ng Pilipinas dahil sa turismo, lalo na bilang isang archipelagong bansa. Aniya, ang turismo ay nag-uugnay sa mga rehiyon, lumilikha ng mga trabaho at nagpapalawak ng mga oportunidad sa ekonomiya na lampas sa mga pangunahing lungsod. Binigyang diin din ng kalihim ang kahalagahan ng lokal at regional na patakaran sa turismo na nakabatay sa ibinahaging pananaw, pagpapanatili at inklusibong paglago ng mga prinsipyong gabay sa kooperasyon ng ASEAN. Ipinaliwanag ni Frasco ang mahalagang papel ng mga lokal na stakeholder, partikular na sa Cebu, at isinabi na magtatagumpay ang estratehiya ng panrehiyon kung ito ay ipapatupad sa isang matatag, responsable at nagpapanatiling paraan. Ayon sa kanya, ang ASEAN Tourism Forum and Conference ay nagbibigay ng plataforma para sa mga pinuno ng gobyerno at industriya upang matugunan ang mga karaniwang hamon at palakasin ang kooperasyon ng panrehiyon. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang naging pambungad na pamahayag ni Secretary Cristina Garcia Frasco. I'm honored to welcome you to the ASEAN Tourism Conference 2026. We are pleased to be joined by our fellow ASEAN member states and dialogue partners represented here by our tourism ministers and heads of national tourism organizations, together with our regional stakeholders and industry partners.
Their presence reflects the shared importance we place on tourism as a platform for cooperation. Ang naging pamahayag ni Secretary Cristina Garcia Frasco sa Department of Tourism. Sa ngayon, Bombojoy, nagpapatuloy pa din ang pagpupulong kung saan ang miyembro ng 11 bansa ay inilatag ang kanilang plataforma at gawin sa pagpapaunlad ng turismo. How's that, Bombojoy? Okay, si Bombo dyan muna, Bombo Radio Cebu, yung seguridad kasi medyo marami-rami yata yung mga dumalo ngayon, compared doon sa mga dumalo doon sa may Mandaue area dati, mas marami ngayon sa may part ng Cebu area. So far, kamusta ang seguridad? Wala namang naitatalan na anumang untoward incident? So far, Bombojoy, na maayos naman yung seguridad, no? Do kaninang umaga, medyo may nangyayari na kumusyon doon sa party ng mga nagsagawa ng rally Bombo dyan, no? But so far, simula nung nagsimula hanggang sa ngayon, Bombojoy, hanggang matapos ito actually, sinabi naman ng PRO 7 na talagang mahigpit yung kanilang security at kanilang sinusulong talaga na matatapos at maging ipinanawagan sa lahat ng mga taga Cebu at naririto ngayon na tulungan sila na mas paunlad pa ang security nang sa gayon matapos ito ng walang maitatalang insidente. But so far, Bombo Dennis, mga kabombono, sa ngayon sobrang okay naman yung security at mahigpit yung security talaga ng bawat lungsod na madadaanan ng mga dumalo ng ASEAN na Bombojoy. Pero wala namang yung pag-disperse doon sa mga mga ralista, wala namang nangyaring sugatan or ano pa man. So far naman, Bombo Dennis, no, wala naman actually, no, pinakiusapan lang sila at ipinaliwanagan sa kanila, Bombojoy, na kung maaari hindi sila dadaan doon sa mga lugar kung saan talaga sinasagawa yung ASEAN Summit, Bombojoy. Okay, maraming salamat, Bombo Radio Cebu. Mula dito sa lungsod ng Mandaue para sa ASEAN Philippines 2026 update ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Charemy Balingat for the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Pa rin po sa ating patuloy na pagtutok sa mga kaganapan dyan sa Association of Southeast Asian Nation, mga kabombo. Pinangunahan din po ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro ang isang informal consultation meeting para pa rin sa implementasyon ng 5-point consensus dyan sa may Myanmar. Si Lazaro, mga kabombo, nagsisilbi pong Philippine ASEAN Chair at Special Envoy para sa bansang Myanmar. Ginanap ang informal meeting dyan pa rin po sa may Cebu kung saan naroon ang mga kinatawan ng member economies para yan sa ikalawang yugto ng pagpupulong ngayong buwan. Ayon kay Lazaro, tinalakay ng 11 member states o economic members ang ilang mahahalagang hakbang para humatugunan ang sitwasyon sa naturang bansa at maisulong ang pangmatagalang kapayapaan. Nais-anya ng bawat miyembro ng regional bloc na ang kapayapaan at ang gagamiting solusyon ay mismong iendorso rin ng gobyerno ng Myanmar. Ito rin dapat ang mamumuno sa anumang plano. Ang pagpupulong ay kasunod pa rin po yan ng katatapos na halalan sa Myanmar bago pa man ang Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers Retreat kung saan ang top Southeast Asian diplomats ay at maging yung pong senior Myanmar officials ay nakatakda pong dumalo sa naturang pagpupulong. Samantala sa iba pang balita na tinutukan ng ating provincial stations, ang International Criminal Court hearing kay former President Duterte ay patunay na walang kinikilingan ang International Tribunal sa isyu ng human rights violation ayon yan sa isang abogado. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang human rights lawyer at isa sa mga legal representatives ng lahat ng biktima ng drug war sa Pilipinas na malaki ang magiging epekto sa international community ng nakatakdang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court or ICC para sa confirmation hearing ng kanyang murder charges sa susunod na buwan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Gilbert Andres, Executive Director ng Center Law Philippines, sinabi niya na ang kaso ni Duterte ay magpapatunay na patas ang ICC at hindi lamang nakatuon sa isang kontinente. Ayon sa kanya, kadalasan ng mga kaso sa ICC ay nagmumula sa mga bansa sa Afrika, ngunit ngayon ay may kaso na mula sa Asia. Payag niya, ipapakita rin ito na walang pinipiling bansa ang ICC pagdating sa isyu ng human rights at rule of law. Napagalaman na bukod kay Andres, nakatalaga rin si Attorney Joel Butuyan bilang abogado ng mga biktima ng drug war. Napili silang dalawa dahil sa kanilang eligibility, walang record ng inappropriate conduct at wala ring conflict of interest sa kaso.
Ang confirmation charges hearing laban kay Duterte ay tinakda sa Pebrero 23 at tatagal hanggang Pebrero 27. Impact sa international community, work ng international criminal justice system. Importante sa ICC para ipakita patas lang. Ang focus niya is any international crime anywhere in the world, ang meaning of significance para sa international community. At syempre, ang respect for human rights and the rule of law. Opo, expect po natin na itong proceedings na to, 4 na araw at least, at ito pong proceedings na to, magbibigay po ng mga argumento ng prosecutor kung bakit dapat ituloy po sa trial proper yung charges po laban kay Mr. Duterte. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Halos 400 naman ng mga residente magkakabombo mura po sa isang barangay sa may Calbayog. Inilipat po sa Tent City sa may Malilipot, Albay. Bunsod po yan ng patuloy na pag-alburuto pa rin ng Bulkang Mayon. May update dyan ng Bombo Radio Legazpi. Inilipat ang nasa 378 na mga residente mula sa Barangay Calbayog, Malilipot, Albay sa isang tent city bunsod ng patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay punong Barangay Gilbert Bolaños sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na inilipat ito mula sa eskwelahan kung saan malaking porsyon ng kanilang barangay ay pasok sa 6-kilometer permanent danger zone. Aniya ang nasabing tent city ay mayroong mga higaan, comfort rooms at kompleto rin sa mga pasilidad. Sinabi rin ng opisyal na mas komportable sila rito kumpara sa elementary school kung saan mayroong mga naka-assign na konseho para sa mga apektadong residente. Nananawagan ang opisyal sa mga residente na maging mapagmatsyag at kung maaari ay isegregate ang kanilang mga basura. Sa ngayon, hangad ng punong barangay ang dagdag na mga toilet at medisina para sa mga may sakit, lalo na at kakaunti na lamang ang alokasyon ng kanilang barangay. Medyo okay dito dahil unang-una sa sa pinag-usapan namin, galing sa elementary and sa high school, ngayon isa na lang dito, isa na lang unang-una po, komportable na kami, mga barangay official and lahat po na mga kasama ko, PNP, DSWD and lahat po na ahensya. Dahil isa na lang po ang lokasyon. So nung doon pa kami sa elementary and high school, so alos may barangay Tanod ako doon, may BSW ako doon, may BSW pa ako doon. So talagang mahirap po. Ngayon, isa na lang po ang location, medyo mag-ana po sa amin. Anang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo JM Cardino and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa Philippine National Police Law dahil sa sagutan ni former PNP Chief at Metropolitan Manila Development Authority Chairman Nicolas Torre III at ni Department of Interior and Local Government Secretary Rimulya, case closed na ayon yan sa National Police Commission. May mga report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tinawanan lamang ni National Police Commission Vice Chairman at Executive Director Rafael Vicente Calanisan ang ulat kaugnay sa pagkwestiyon ni DILG Secretary John Vic Rimulya kung legal ba si dating Chief PNP Nicolas Torre III ay maaaring humawak ng civilian position habang aktibo pa sa serbisyo ng Philippine National Police. Ayon kay Rimulya, kailangan na i-review ang batas ng Philippine National Police upang maging malinaw na hindi maaaring pagsabayin ang dalawang papel sa isang opisyal. Sa kabila ng kontrobersiya, ipinahayag ng NAPOLCOM na sarado na ang kaso dahil si PNP General Nartates ay nakatanggap na ng kanyang 4-star badge bilang general. Sinabi ng NAPOLCOM na may umiiral na batas at regulasyon mula sa Malacanang na nagbibigay ng malinaw na pamantayan hinggil sa naturang sitwasyon. Dahil dito, wala na silang nakikitang problema at idineklara na case closed na ang issue. Ang punto ni Rimulya ay ang pag-iwas sa conflict of interest at ang pangangalaga sa integridad ng PNP, ngunit sa pananaw ng NAPOLCOM, ito ay nasolusyonan na at wala ng karagdagang aksyon na kinakailangan. Natatawa ako na hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin natin yan. Pero let us be clear, nagsalita na ang Malacanang. Okay. So hindi ko na para gatungan, hindi na kailangan ng pahabain yung usapin dyan. Sapat nang sabihin na all's well that ends well. Okay. General Torre will be receiving his full benefits.
I'm very happy to say that General Nartates will soon have his 4 stars. At happy ang buong National Police Commission at kapulisan kasi it brings clarity dun sa ating organisasyon. Si Rafael Vicente Calanisan, ang National Police Commission Vice Chairman at Executive Officer. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mahigit 1,000 katao lumikas sanhiyan ng landslide doon sa bahagi ng Italy. Kuha tayo ng mga report sa pag-uulat ng Star FM Iloilo. Lumikas ang mahigit 1,500 katao matapos gumuho ang lupa sa Niscemi, Sicily, Italy. Dahil sa malakas at walang tigil na pag-ulan dala ng bagyong Harry, nagpakita na ng banta ng landslide mula pa noong linggo hanggang sa tuluyan ng gumuho ang lupa kung saan 2 provincial roads na patungo sa bayan ang apektado o naharangan at lahat ng paaralan sa lugar ay nanatiling sarado. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Joel Pelobelio, Star International Correspondent sa Sicily, Italy, sinabi nito na maituturing niyang ito na ang pinakamalakas na bagyo na kaniyang naranasan sa loob ng 32 taon niyang pagtatrabaho sa nasabing bansa. Dagdag pa nito, sa ngayon wala pa namang naitalang namatay o nasugatan ng mga residente. Marami din ang naano dito na salanta sa hangin. Halos 1 linggo ang ulan dito. Kakaiba yun, lakas. Kasi mayroon dito sa amin, sa lugar namin dito, yung isang bahay, binunot ng yun ang hangin, saka binagsak doon sa tabi ng dagat. First time kong naranasan yun. Nangako naman ang buong suporta ng pamahalaan ang Civil Protection Minister ng bansa kung saan nagpadala ito ng specialized team ng mga geologist upang tulungan ang lokal na otoridad sa pag-alam sa susunod na galaw ng landslide. Para sa Bombo Network News, it is Star DJ Charlie, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station at panuorin o pakinggan ang mga hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas o mga oras o mga araw. Sa Visayas area, lalo ho dyan sa may bahagi po ng Central Visayas mamaya, kung saan po ginaganap ang Association of Southeast Asian Nation Meeting. Silang serye po ito ng mga pagpupulong. Pwede po ninyong mapakinggan yung mga live report and of course yung mga updates mula ho sa ating mga provincial station. Sa Western Visayas, dyan po sa may Iloilo Province, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa may bahagi po ng Negros area, ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Diyan sa may Cebu, tulad po ng ating nababanggit kanina, mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas naman para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya ng Capiz at mga katabing lugar. Ang Bombo Radio Kalibo para ho dyan sa may bahagi po ng Aklan at ang Bombo Radio Tacloban sa probinsya ng Leyte at mga katabing probinsya. Bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation.
We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Un minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana anda sa matapos ang ginpayag sang aton sining alkalde nga successful dinagyang 2026 pero damo sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo ang nagkuriit di ginapayag sang aton sa mga opisyales nga ginpamatian kuno sang syudad ang komento sang pumuluyo nga ibalik sa city proper area ang dinagyang 2027. Lakip na sinandri hibalon taman ang mga listahan sang aktibidades no nga naka-schedule para naman iya sa selebrasyon sang kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa palabuton sining Pebrero 2. Mga natipon nga balita direktamente sa Iloilo City Hall kaupod sa kay Bombo Hana Andasahan sa report. Please go ahead. Ginapamatian sa Iloilo City Government kag Iloilo Festival Foundation Incorporated ang mga komento kag kritisismo man sa mga publiko bomotsyam kaangot sa ining nagtapos na dinagyang Festival 2026. Iniman karon ang mga ginadihon with sa City Council and bahin ng City Government and may ara na sa initial man nga mga industrihanay ang tinira sa Trenyas. Also sa bahin man sa mga konsehal, si Councilor Lecter Abiagri ang nagpahayag mismo sa iyaman nga Facebook post kasi Pebrero pa lang umpisahan na kuno ang pagplano kag pagpreparar sang dinagyang 2027. Although nga malayo pa ini, daron ini man ang sa mga napasalig kag napananawan sang konsehal na umpisahan na sa Pebrero ang pagplano kag plastar man sang tanan agod nga mangin maayo kag mangin manami sa selebrasyon sa dinagyang Festival 2027. Isa man sa mga nadala diri ang pagbalik sang banderitas kay tradisyon nga may ara isang banderitas but it's just nga himuon ng ini nga recyclable. So kung gamiton ang recyclable materials for banderitas and dugang bandera ang man ang pagbalik man sa 4 judging areas in city proper and pagpadamo pagid sa mga portalets and pagbukas man sa iban pang mga establishmento nga may mga concert room agod nati hindi na sila hanglan nga magsala-sala pa bisang mga pumuluyo kag mga nagadagyang sa ining pag-access sa comfort room sa ang pagdugang man sang mga pag-subsidy, no? Pag-subsidize yung mga food stores. Kasi last time may damo nga reklamo kada sa Baton Mandari nga si worth 18,000 pesos ang ining renta every food kiosk and mahal ini katamaan man. That's the reason why nga again at mahalang sa mga vendors ang ila diri nga pagsalikya presyohan na itong mga pagkaon
sa food festival. So ini ang plano man sa nga konsehal at city government nga pangitaan sa pamaagi kung paano panubo pagit ang mga renta sa food stalls Bomotsyam. Overall, kung kay Councilor Sarabia, na tumangkot na po kung kamustang nga nga din experience, bato nag-enjoy gid ko no ini. Sa pagmatuod na hubog pagani ko no ini man sa iya man nga pahayag, nag-enjoy and again pamatian man ang bahin sa publiko sa ilaman ng mga nanging komento sa Dinagyang Festival 2026. Ipabati nato ang nanging pahayag ni Councilor Rex Marcos Sarabia sa dugang pa nga impormasyon. Well, I don't think it's an experiment kahit may mga previous iterations nga sa sports complex man. As far as I know, personal ko na ni pero hindi ako basically involved. Nire-request niya sang iba na mga stakeholders. So I think it's a good intention man. May good intentions man. Kag siyempre hindi naman na ma-perfect. Kung ano gusto sa mga pumuluyo, sundon ta. So let's go back to the tradition. Wala man na malayan, magbalik kita sa tradition. Councilor, after the backlash and side comments man for IFFI, do we still trust for IFFI for Dinagyang Festival 2027? Ano yung mga comment sa ilan ang performance sa buong tuig? Well, kadamo sang aspeto ang Dinagyang performance. May downtown, may uptown, may triba, kadamo. I mean, it's damo sa mga events mo. Hindi malang ya siling ang judging area or ang banderitas ang takos nga lousy performance ang FFI. We have to consider nga nami ang crowd control subong, wala sang stampede, wala sa mga gang war, wala terror attack, wala sang major na mga criminal incidents. Nubo ang ato na crime rate ang naggamay lang base for example ng mga misunderstanding bi ng mga rambol gamay da sa inuman no. Pero overall good performance man ng IFFI and we should not dissolve it kay nagapahapos niya sa pag nagapapos ni sa Iloilo City Government mag-host sang Iloilo Dinagyang. Imagine bi kung syudad pa bi ang nagakapot sini paano ang procurement process dira pa lang yawa na taguro no kag not to mention ang logistics. So I think overall IFFI did good but there are some instances that we have to work on at ginaamin ta na. So bululigan ta gid na kag nagapasalamat gid kami sa feedback sa mga pumuloy. Pero ikaw personally, kamusta mo Dinagyang experience? At syempre nahubog kuya ako niya kag na-enjoy. Na batian si Councilor Rex Marcos Sarabia sa iya diri naging pahayag sa Dinagyang 2026 Bomotsyam. Galibog lang ulo ko nga si Councilor Sarabia ang hatag ka statement may sa direkta nga pulong may labot siya di ano ya komitiba Gani Bomotsyam but then sa iya diri nga Facebook po social media mismo no siya madali sa nagpahayag and again kumbaga naghatag man ng statement in participation man sa Iloilo City Government since nga naka-initial meeting sila with Mayor Isa Peña. So isa ko sa mga nasurihan ang nasambitan naton nga mga pagbag-o for Dinagyang 2027. Kaya anong assurance naton nga ngisa ka konsehal sarang nga makapagwa sa assurance nga ti amo na bla this time sundo na ang pumuluyo kag hindi adto eksperimento. Kay kung amo nang dalagan sing istorya in the first place ti dapat gin suwestyon na nila kay this is not our first time. This is not the first time nga nag-host ang Dinagyang ang syudad sa Iloilo and sa aton sini nga mga kulturan common sense will tell you nga ang nagadumala ngalan mo lang ginislan kag mga tao abi pero ti same function mo lang sadto anay Iloilo Dinagyang Foundation ti subong Iloilo Festivals Foundation Incorporated dungalan mo lang nagbago kag ti mga tao abi so why is it kay sinuutok na nga amo na subong ang sitwasyon or amo adtong ginpatigayon sang nakaligad sini nga Dinagyang although mambal naton nga ti successful ang kahiwatan kay nangnubo ang crimes but ang credit siguro hindi ta paghatag sa FFI kay ang nag-maintain sa kalinog kagatawaton sa kapulisan
May nakita ka nga taga IFFI itong nga nagpulaw, sumugod Pizza 23, kang nagbabantay, kang nagpasigurado nga way isang ginamo matabo? Bumbuhan na? Amo gani, Bombo Jan. That's the reason why nga tigyan sa mga kapatid ang konsehal. Nga since nga amo na ni ang natabo no, sa SFI na tubong nga tuig. May mawag na rin sila, just like last time, memorandum of agreement every year. Nga kung siriin na silang lang nga daw agreement na nga sila mag-panguna for Dinagyang Festival every year. But then, wala pa sang kasiguraduhan. Although nga Pebrero pa lang kuno mag-umpisa na sa pagpreparar, kinahanglan sa gihapon nga sige-sige man ang koordinasyon kag pagbalik sa tradisyon nga tinaandan man sang tanan kung ano kunong gusto sang pumuluyo, Bombo Cham. Ara na kita dira, bumbuhan na. Kung sundon tamalang gali ang kagustuhan sang pumuluyo, why change? No, sang kinaandan. Although mambal na ton ti natural lang man na kay may mga ginatistingan ti kung nagatisting ka ano mo silingon sa nag-eksperimento ka. Di bla, pero ginapanginwala nila nga may eksperimento kuno ang nasambitan sining amo ni nga setup. But just like sa banderitas, ti ibalik man lang gali nila ang banderitas kay do kabugi din nagpadako sa isyo. But this time himuon nila nga recyclable. My goodness. Kung ko magsala, do 60 years na nga nagapatigayon kita sang Dinagyang Festival. Subong pa lang kita yan nakapaminsar nga dapat gali ang banderitas ta recyclable. All throughout the year, nagakampanya kita sa pag-recycle. Balaan ta naman ang epekto sang pagtumpok sang plastic. Hindi lang kay sa material nga bagay o kung mga bagay-bagay, pati sa batasan. Makapakalain ina. Ulihi ang realization kag wala sang anticipation sa bahin sang aton sino opisyalis sang siyudad sa Iloilo. Do mo nang gagwa karon eh. Bumbuhan na? Amo gani, Bombo Cham. Kumbaga, wala pala ining anticipate amo sa matabo kay siguro one of the reason nga ining nasa Batman nga recyclable last time na mention diba sa SFI nga ti dugang lang sa basura, dugang lang diri sa higko man if ever after kasi one use single use lang ang banderitas but then nag-idea nga si himon recyclable. All right. Si Councilor Rex managambal nga Pebrero pa lang umpisa ng preparasyon. Tandaan mo pizza, ibutang mo na, ipalar mo sa cellphone mo, Bombo Liog. Gaan taman sang chimpo by February 15. Anong adlaw na February 15 man? Weekdays na. Check ko din sa akong kalendaryo. Sunday ata. Sunday. Ati, butang ta, February 16, ma-update kita kay Councilor Rex kung kumusta ang preparation? Oo. Lunes? Uy, gito nakibot kita mo na una kung hinga pamangkot. Dala sa committee ba ni Councilor Rex? Base sa Committee on Culture and Tradition or whatsoever? Pero muna yun, nandun nakibot lang kita nga daw siya ang siya ang naghatag sang statement si Nadre, no? Pero kung nang taon mo, mas mayo kung tani kung si Mayor Isa nagplastar, nagpagwa sang statement. Galing ba si ikaw na muning kasugtan nila. So be it. Ang importante, may ginasaliga ng mga pumuloy sa syudad sa Iloilo nga by 2027, ibalik sa city proper area ang tawag si gani Dinagyang Festival. Ikaduha, damo sang nabitinan, do halos tanan bitin. Kaya nga ako no 7 lang kabilog ang contesting tribes. Ang una, nagalabot 17, no?
damo sa nagapanawagan, why not abiti ibalik ta ang mga barangay tribes or himuon nga duwa ka kategori? May barangay category kag may schools category or the open category. Bumbuhana kay mas damo kag mahambag kablabaw na puno ginang akon sinimata kag dulungan kung damo ang tribo, no, nga ma-perform nga ginantisipar mo, but dapat may careful man siniiya nga assessment nga pasiguraduhon nga mayong performance ang tagsa-tagsa sini ka tribo, hindi kay for compliance kag padugay-dugay lamang ang para nga maglawig lang ang Ati Tribes competition. Is it possible mo buhana kay nahimo ta na gani sadto ni? Amo na bombo sa mga the reason why siguro kati Pedrero palang saluhan na gagapastaro na sang maayo kung ano pag ang silang mali-improve for dinagyang 2027. Pero last na lang, una ko ni nabatian sa sa chairman sang IFFI kay Mr. Judge Peña. Sang Domingo pa lang yung daan during awarding, no? Ang pamakot kay sino ginman idea. No? Sino idea nga sa Freedom Grandstand, wala sa Kapitolyo or sagwa sa Kapitolyo, ang next judging area is ara na to sa sports, and then suddenly a week before or weeks before sang contest proper ginanunsyar nga due to insistent public demand kuno, no, nga dapat may ara sang another judging area para ma-accommodate ang iban nga luyag maglantaw or sa laysay para nga makabaligya pangin ticket. That's why nga ginbutangan sang another judging area dira sa may Luna Huerbana Luna corner Huerbana Luna sa may distrito sang La Paz. Kag nakabati man kita sang hibubunot sang miyembro ginikanan kag iban pa nga mga staff sang tagsa siniiya ka tribo ngati all the way from Iloilo Freedom Grandstand nagaguyod, nagatulod pakadto sa area sang La Paz, guyod, tulod pakadto naman sa sports complex kay tuman kalayo ang ila sini nga ginguyuran, nagatagiti ang init. Bombuhana, so mong sina, no? Do ang gwa niya ya. Duway naton iya ginahatagan sang konsiderasyon ang balatyagon sang mga performers, basta lamang ma-entertain kita, ma-entertain ang bisita, kag siyempre ang bottom line, makabaligya ticket bumbuhan na. Tama agad na mo siya, matyan ang ining nag-social nila nga himuon nga tatlong duha una performance judging area ang idea man sa mga board of directors ng SFI. That's the reason why nga nag-come out man sa among sini nga idea gagawin sa mismo sa SFI. But then plano sa mismo chairman Judge Peña next year ibalik na sa naandan gid sa pumuruyo sa Dinagyang Festival. All right, lauman tayo na. Tama gid mo siya. Dugang man sa nasamitan naton ng mga selebrasyon sa katistahan diri man sa Iloilo, ang upcoming naman nga fiesta sa Haro, Our Lady of Candles Metropolitan Cathedral dira sa may February 2, 2026 Lunes ini nga adlaw. Ako sa din mayar anak sang mga nakaplastar na nga mga schedules for celebration ni Candelaria man no mayar sang solemn Vesperal Mass sa Pebrero 1, alas 5 sa hapon, kag pangunahan ni Most Reverend Jose Romeo Lazo, kag ang
may araman sang right of coronation o coronation sa imahe sa cathedral balcony sa babaw alas after sang misa. And on February 2 naman morning, may araman sang solemn pontifical mass with blessing of candles na pagkapangunahan man ni Most Reverend Benedicto B. Villones, Archbishop sang Haro, Bombocham. And madamo pa, subong nag-umpisa naman ang Novena Masses sa nagligad nga simana inadlaw at subong nagapadayon sa ini. And available naman mismo ang isama sa mga nakatuan sa mga pagtuyo at may kay Candelaria amo ang baligya sang mga perdon o kung mga kandila nga ini, and available naman yara sa ilang kantin sa kilid lang sa Haro Metropolitan Cathedral, and yara mismo ang nagabantay man diri, and finalize man mismo sang nasambitan man nga opisina sa idalom ni Father Angelo Colada ang mga event kag mga koordinasyon man when it comes to peace in order. Ibabalik natin ang nanging pahayag ni Father Angelo Colada sa dugang sa informasyon. Actually, nakasugod na kita sa ato niya Novena Masses sa January 24 pa until February 1. And then on February 1, maghiwat kita sa misa sa bespera sa hapon, sa alas 5 sa hapon niya pagkapangunahan ni Archbishop Emeritus Lasso na bagasundan ini sa koronasyon sang mahal nga Birhen sa Candelaria dira sa balcony nga ginahiwat naton every year. And then sa February 2, we have masses as early as 4:30 in the morning until 8 o'clock sa gabi sa main church, sa cathedral, kaysa sa sagwa sa John Paul II nga hall. And then may anak kita nga misa sa aga sa alas 7 man, nga consider natin nga high mass na pagkapangunahan ni Archbishop Villones. Kaya sa hapon, ang traditional natin nga procession nga ginahiwat palibot sa Haro, kag pagasundan man sang misa nga pagunahan ni Archbishop Labajo. So far do mo man ina ang mga aktibidades naton sa siniya palabuton nga fiesta. May mga pagbago bala kita, Father, when it comes sa mga activities naton kung gindugang abi compared to last year? So far daw wala man kita si may gindugang no say the usual naton na ginahimo ini, because we find it nga umuni ang pakabig niya matawag naton bala nga orderly maayo nga papatigayon sa kapistahan, kag kay tinutuyo man lang sa aton nga sa kapistahan nga madala ang mga tawo sa pagpangamuyo ka na magdala sa matutuod nga pagdebosyon labi na gid sa Iloy sa Birhen sa Candelaria. Just like last year, Father, may mga expected abi kita nga numero abi sa mga deboto gid nga magatambong for Haro Fiesta, Father. Wala magigita naghatag sa exact numbers. And it's role sa aton mga kapulisan kapag sila sa pag-determinar sila o kung pag-monitor sila. So, ang aton naman yun, expected din man natin given nga ang damo iman ang nagadugok nga mga tao sa kapitan. Pero given ang aton makabila na pag-tribute man natin sa iban nga pagpisang pusod kag sa iban man nga makabanuhanan as ay isang nagbigay pangalunes, for sure iban magasimba naman lang sa ila matagsatag sa mga parokya kay ng mga misa man sila dira. Pero ang mga devotos ni Jayaya nakagagawin kinaanda na nila, amo na yung kanto sa Haro Cathedral. At this moment, Father, available na bala ang mga kandila nga naanda na ginabakal kon fiesta dira mismo sa sulod sang Haro Cathedral? Yes, start na kita sa pag-distribute sa mga kandila sa ligat mga adlang nagsugod na bukasin. Okay, sige. Ang aton na lang mga pahanumdum, Father, sa mga deboto and mga bisita man nga magakadto sa Haro Fiesta. So, ang aton nga kandila ng dito sa Haro Cathedral, yung 40 pesos na ang wilog. So, nakatala na kita kung hindi ka makabakal. Kaya tinali nga iban, makita natin na nag-overprice sa umodikit. And then, ikaluha, ang imoon natin ini nga kahiwatan nga mapinamuyon kaya paiwan natin ang mga hindi man mga manami ng mga insidente kahit kung ang tuyo natin magsimba kapag pangamuyo o kaya yung sinugar sa mga hindi manami ng mga evento.
na batian ang nang pahayag ni Father Angelo Colada Bombocham, ang Director man for Archdiocesan Commission on Social Communication. Bombocham kaangot rin sa palabuton man nga kapistahan sa Haro. Alright. Dahil may ginatapos-tapos ang Bombohan, kay may tawag sini niya. May palabot bala sa mensahe sa akon nga party sa Portalets issue kay nadumduman ko ang hambal ni Councilor Rex Sarabia. No? Pero galibog ya po ng ulo ko nga siya ang naghatag sa statement. Anyway, ang pila hindi magsisiguro tanan, no? But ang punto is may ginhulam ko ng city government nga Portalets sa Department of Public Works and Highways. Tapos may nakabutang nga price list, no? Quotation, logo na engineer may ginsan ko na. Nakita ko man ini sa bahin sang GSO nga Facebook page. I'm sorry, no? Sa aton sini mga kabombo. Basta kon may corresponding nga bayad or fee kung mag-answer ikaw sa Nature's Call, no? For example, palabasin siya sa mga nagpanyaga, ngihi pulo, 10. Poops, 100. Suka, 100. Pulo pasensya liwat sa mga kaon dira. Tapos may disclaimer nga this is not city-operated Portalets. Mangkuton tamaning DPWH kay ti anong sistema sa anong plastada sina diri? No, base ang Iloilo City District Engineering Office makasabat man sina diri kay ang information tag inhulam ini sa DPWH wala sa source ko ay diri waya ma-specify bala kon sa Iloilo City District Engineering Office or sa regional office gin panghulam ining mga Portalets and then gibutang dira may ara sa nakabutang ngihi 10 poops 100 suka 100, no? Tapos may disclaimer ang GSO nga this is not city government operated. Ti anuman may private nga nag-operate sini nga nagganar from the property sa gobyerno. Kaya ang information ko no is that ang city government ang naghulam sining mga Portalets. Tapos ti amo nao may nakabutang dira nga may pulo, may balayran pulo, may balayran shin, may isa pa nga balayran shin. Ti ano man kung may disclaimer nakabutang nga this is not operated by city government, sino nag-operate? Ang Iloilo City District Engineering Office? Or ang Department of Public Works and Highways, ang regional office? Kung may nagamit, kung may nagbayad, di nagkantong kwarta. Bombohan na? Amo pa na ang Bombocham, no? Kaya sa ato na hibaluan, mayara ka 80 ka mga Portalets ang ginpang hatag o ginpang pahamtang sa General Services Office. But sa bahin sini, kasi may disclaimer naman nga this is not city-operated Portalets. Siguro may private gid pag gid nga dumala sina and nagpamutang man sa mga presyo. Kung may private nga nagdumala sina, kaya ang information ko ginhulam ni sa DPWH, may nagganar iya, may naka-income out of propiedad sang gobyerno. Mangkuton ta ni Bing GSO gani kiti ginsaway gani ito kag nangin issue man nga suksok ka lang ka costume, pangayo kasang donation, ginapagawad gani permit kung may nag-operate nga private individual gamit ang resources ng gobyerno, nagkuha ba ni sila permit?
amo pagid na mamosyam kay wala pa man wala sang information nga do nagkuha sang permit sa City Hall Abi to operate sang amo sini nga mga portalet, but then verify na to sa bahin man sang GSO and the city government kung diin ini naghalin o ini nag-operate a bit during this time. Sang parang mabalaan ta kay hindi lang kay ang isyu galidri, hindi lang kay ang banderitas pati portalets gin himuslan pa kag granting iti dapat for public use ini kay propiedad ini sa gobyerno nga may nagbutang da iya nga may panukot kung maagaano ka dira sa portalet. Amo gani. Gatigin klaro man ini sa press conference with the GSO last time. Gati ang mga portalet bala, paano ni malikawan kay iba sila manukot nga 5 pesos, 10 pesos, o may mga presyuhan na igid. Kung depende kung paano mo ini gamiton. But then, nag-siling diri ang GSO nga wala, or mayara tuot, but then donation lang. Pag hindi ini pilitay nga magbayad, gid ikaw dira kay for public use and operate by city government man mo siya. Kag pati logos ng DPWH kuno gintabunan. Araw-araw pa. Sobra naman niyang ang aligasyon sang kabumbutan nga nagapadala diri sang mensayo. Anyway, counter-check tani bombohana kag pangitaon taning mga portalet abe. Yes, tama mo siyam daw. Balaban man doon yung area ni kaya makita natin sa building sa likod, Abi, and sa mga surroundings man sa ini portalet. And verify natin kay Engineer Niel Ravena mismo mo siyam. All right. Ay! Okay, dahil lang mo i-zoom in bala. Dahil bumuha na, dahil na mag-extro. Ang ina-engineer, i-zoom in bala. Ang ikatatlo siguro, ang pinakakilid Rio, sa right, kung nagatubang ko. Ara, to sa, ina. Zoom in todo. Dumay nagagwa, dumay galabaw, ano na nga silman? Ang kintabunan na sa price list lang. I-zoom in magin may kamay, mo engineer, mo Alvar, engineer. Zoom in magin may. Iya kaya DPWH na nga logo. Sus Maria ka kasi po. Oy, taga DPWH na! Nagano ka mo barya-barya ka mo sang dinagyang? Kaya ang Balkan City Government, hindi niya kuno why ni sila nag-operate to. Araw-araw pa. Nukot ka mo inyo pulo, sin. Ang price list nila, gintabon pa sa logo. Iho di kanggaro ya gido. Sus Maria kang gosip po. Sino ayan ang nag-operate siniman? Kayang information niya nga ginapalabot diri sa aton. Nagulam ang city government sa DPWH. Wala ma-specify diri kung regional office or Iloilo City District Engineering Office. Galing kay kung sa Iloilo City District Engineering Office, dulabo, gro engineer, no? Hindi, gro, sila magulam, kay kung sa pa, mortal inimi ang city government kag City District Engineering Office mo. No? Kung ang kilala ko pag-anunsyar to nga gin-relieve si Engineer Pakanan, do mapalitson ko nung ang mga taga Stiol. Tapos ang mga giniyaw, natukiman daw, pwede mo pa na masum-in, may gamay, engineer, request ko, bakla na kay Scoopy, karon. Galabaw to, engineer, galabaw to, pero basi hindi man ibla iya ka DPWH, basi humaom talang ni nga iya ka DPWH, pangitaon ta ni Bibumbuhana, kagkakson ta ning, ang bond paper ni nga may sulat kakson na ni mga scotch tape nila para makita na kung kay sino na logo na.
Why pa ka-extras mo muna, no? Bumbuhan? Yes, pwede gid na mo siya. May verify na ton. This time gid no kay Sir Ravenna and the mismo man sa ining mga portalet na napamtangan sininit mo siya. Kunang kilala ko pa. George! Ingagawa na George! Natukiban ka Bumbo, George. Ingagawa na George. Salamat kin Bumbuhan, ha? Ini si Bumbuhan namin doon sa Andasa and this is Bumbo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat kin na Bumbuhan na Andasa. Tinga lamang ko nga pati ang mga public establishments ayoon na kuno nga buksan para nga magamit ang comfort room. No? Sa aton sinima kabumbo, ti kay may mga ano na di sila gliw, may mga sprekitek na di sila nga mga galawan. Tuwara kaya kagusip po. Kung hindi ni iya sa city government, iya kay FFI ni galawan. Kung hindi iya kay FFI, DPWH, pati na rin ang barya-barya. O maluoy ka mo, sus barya kagusip po. No? Ginpamtangan dira sang portalets, kiti simpre, ekspektaro naton ang tao aratan ng dalan mo. Di ba? Makaon, mainom, simpre maariya ginaya, magamit kinasiya sang comfort room, ti karon na biyang comfort room, for example, diri ka sa mapa. Why di sang comfort room, mga private, di hindi mas layo magpagamit sa ilang comfort room. Siyempre, kiti, may mga pagsulundan man na sila yung ginasunod, kaga para for private use only ina, sa ila sini nga mga empleyado. Ti mapa City Hall pa ko, kaya nakagobyerno to ka dito ko manghihi. Dito ko the bomb has been planted. Hindi literal nga bomba. Dito ko ma-deposito. Kunang kilala ko pa, you deposit. Dito ko you deposit. Ag dito man ko dito man ko mamubod pa to. Dito lang alang. Di ko may portalet. Sa aton sin lapit-lapit lang eh. Pero ting istorya, mo sina nga nang hulam ko no, ang city government sa DPWH, tapos tinabunan, tapos may pulo, may sin. Ting income ni nagadto, may permit bala ini, nga manukot sila dira. Hindi bla? I see what to say, gidguayas ni. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti magamo sini magluwas sa banderitas ni kag layo-layo ang judging area, performance area. Ang city government kag ang IFFI madamo ning explaining sini nga dapat sini nila yang himuon, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ti paliliata na bisang income sang dinagyang festival be sa aton sini nga mga kauturan. Kumustayhan. Tiki parang klaro kita, no? Kag susbariya kag sinintimos nangunyadi pagid kamo ya. Sinuayhan ang nangunyadi diri ang city government nagpaginwala na kay may disclaimer gani ang nakapost sa may General Services Office. Ti sino naman yung Herodes ni? No? Ang nanghulam sang propiedad sang gobyerno, kaging kwartahan niya kagang pamangkot, may permit balay ni. Bekit mayada. 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang ang mga balita kag impormasyon, latest update sa sining lalaki nga may dala nga kutsilyo. Dito iya sa may Iloilo International Airport. Sa nga ginsita sa kapulisan, tinayaan niya panikagagin panglagas ang pulis nga hana nga pangdusakon niya sang iya sining dala nga kutsilyo. Para nga ma-neutralize or maano siya, mapunggan nga hindi na makatugas ang mas dako pagid sini iya nga
damage, makatugas ang samad sa iban sining tao sa mga pasahero. Tiniro ini siya sa baga na igo. Anong latest sina din karon balikan tani with Bombo Brian Gonzales sa aton sini nga pagpangalagan. Oras naton kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sang bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Brian Gonzales. Nagkalapuhag ang mga pasahero dito iya sa may Iloilo International Airport matapos nga mayara sang lalaki nga may dala sang kutsilyo kag ang iya sining aktwasyon is magtuga sang or nangin bayulente sa aton siniya nga mga kapulisan.
Sa aton sini karon nga mga kauturan ti why na choice ang aton sini mga kapulisan, dapat maano na ni siya madakop kag maano siya masabdo, no? Para nga hindi na makatuga pa sang mas malala sini iyang halit. Tiniro siya sa pulis ginigo siya sa abaga lang para nga masabdo lang ini sina kag ma-aresto. O galing why kuno ga kooperar ining nasambitan nga personalidad. Si Bombo Brian Gonzales, may follow-up report. Bombo Brian, please go ahead. Matipid no mailap kag wala naga-kooperar amo ining pag-describe no sang aton nga mga kapulisan particular Bombo Champ ni Iloilo Provincial Director Bayani Razalan, Police Colonel Bayani Razalan Bombo Champ. Sa suspect no nga ako na sa lalaki nga natiruhan sa police no sa Iloilo International Airport sa tinalikdan lang nga adlaw no Bombo Champ. Ang lalaki no ginkilala kay Roland Alanyohan, 54 anyos nung isa ka pahayag no security guard sa ako na halin ini sa may Camiguin no Bombo Champ. Kagati ang police again kilala naton kaya Police Executive Master Sergeant Dixon Zabala no Bombo Champ. Bound to Cebu no via Cebu Pacific ining nasabitan niya lalaki kung tani pahayag no sang Iloilo Provincial Police Office ang ID sa iyang security identification card lain no ang address nakabutang amo ang Camiguin. Pero sa driver's license no Bombo Champ gin-check pagid para yung investigasyon sang kapulisan nakabutang diri Balamban, Cebu no. December 17 nagbisita diri pahayag sa iyang isa ka abyan no sa Iloilo. Pero amo pa na gina-confirm pagagagi na trace ang aton nga mga otoridad kung sino kad kun sa diin nagtiner ini nga nasambitan ng lalaki no Bombo Champ kagati kung bala na ka security guard diri o kung naga-apply para sa security guard kay may ID ini kagati pahayagan nga nakaagigid man ini security guard no sa maya Camiguin. Wala ini no may ginasabat nga rason kung nga may dala ini nga patalong kaga wala may makuha nga information ang aton nga mga otoridad santo man sa pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan ongoing sa karon ng ilang coordination no sa pamilya sa Cebu. Bombo Champ kaga mga otoridad man dito kumbaga may may past records ini may kangtanan man no sa pagdala kagati o na mga krimen no may kaangtanan sa pagpamuno abi no Bombo Champ kagati mahimo ini mga tubang no sang attempted homicide, grave threat, direct assault kaga depende pa no sa further investigation sa mga otoridad base man sa elements of crimes nga makita kagati sa ila pa nga pag-investigar no Bombo Champ dugang sino mag-suggest ang IPPO sa airport authority naton para i-review no ang ila existing protocols sa pagpasulod kapag monitor sa mga pasero sa diin gani ginkuha no kuno gin kakas ining screening no dra sa may bahin no sang una ako na first screening nga ginatawag antes ka pa makasulod sa pre-departure area Bombo Champ kagati pahayagan ni sa mga otoridad nung isa ini ka-isolated case kaya tungod sa pag-assume sa opisina ni Police Colonel Bayani Razalan bago lang man siya makasulapo o kung naka-encounter sa sinino nga insidente. Ang internal affairs mano sang kapulisan ma-investigar man sa pulis no nga nakatiro among si Police Executive Master Sergeant Dixon Zabala kagati ang iyang service firearm Bombo Champ nga hindi kita magsala 9mm pistol no usually mugid man ni ang service firearm sa aton nga mga kapulisan subject no for ballistic examination kagati surrendered na sa unit kung sa diin naga-duty ining aton nga police no Bombo Champ.
sa karon padayon nila nga ginamonitor ining nga kondisyon sa nga nasambitan nga lalaki kagati halid sa sanitarium sa may Santa Barbara ginsaylo ni sa Western Visayas Medical Center kaga estable ng kondisyon kagati ang aton yung mga otoridad naggalaog gid no nga kung i-interrogate sila iniluwat makahatag na ini sa mga husto kaga detalyado nga impormasyon. Bomot siyang. Berbla, una pa matiyan na ito ng pahayag ni Police Colonel Bayani Rasalan, ang director sa IPPO. Kahit nung nandyan pa siya sa kwan, according to yung nagbantay natin na personnel na, kahit nung nandyan pa siya sa sanitarium, nakita naman na out of danger na siya kasi na-please lang naman yung tama niya dito sa may, almost hindi naman fatal yung tama niya dito sa shoulder. So, what is the background sa suspect na how come he's not aware na yung kanyang mga klaseng items ay prohibited sa hand carry? Yes, yun yung iniimbestigahan pa natin, no? Medyo mailap kasi itong natin, yung suspect natin. Hindi siya nag-cooperate when asked for information. But base doon sa nakita natin, is sumakay siya sa Iloilo Airport bound to Cebu via Cebu Pacific. At aalis siya ng mga 6:40 to 7 ng gabi. Then magkaiba kasi yung address niya. Iba yung address niya sa ID niya sa security guard. Then iba rin yung address niya sa kanyang driver's license. Sa ID niya sa security guard, he's from Camiguin Island, and yung isang ID niya is from Cebu. But it was confirmed dahil may nag-reach out na kanyang stepfather na he is really in Cebu. Stay in Cebu province, at Cebu City. Then yung yung reason for stay niya dito is since December 17, nandito na daw siya, visited his friend. Yan lang naman ang security agency. Mayroon security agency na binisita niya dito. Pero hindi siya guard dito, sir, ha? From Cebu Actually, siya. Nag-visit lang talaga siya. Yes. Siguro baka mag-apply. Kasi doon sa ID niya, 10 years ago, dati siyang security guard. During, when we conduct information gathering to the civil security group. Sir, is this a friend? Yung ina-assist namin, kasi sabi ko nga, napaka-ilap niyang sumagot at napakatipid niyang magbigay ng information about sa kanyang reason kung tinatanong ng kapulisan natin bakit mayroon siyang patalim at bakit niya ginawa yon, ay hindi niya parang lang siya, tahimik lang siya at hindi siya sumasagot. Yun lang, yung actually wala kaming nakuha ang info talaga sa kanya eh. Yung mga nakita natin sa kanya is yung address niya is doon na lang sa kanyang mga ID. Then sa pagtanong-tanong na lang ng ating mga investigators kung bakit siya nakapasok dito sa Iloilo province. Ongoing na ngayon ang coordination to Cebu. And ongoing pati sa Siras, chinek na rin natin kung meron siyang pending cases. Pero so far sa binanggit niyang dalawang pangalan ay dalawang address at saka yung pangalan, wala pa naman tayong nakikita but lalaliman pa natin ang kanyang background para makita natin kung meron sa mga other involvement kung meron man. So we will base on the elements, no? So imbestigahan pa natin, kaya nag-imbestiga tayo, tinitingnan natin yung mga elements of the crime. Pero ang nakikita ko dito is pwede natin siyang kasuhan ng attempted homicide because in-attempt niyang several times to stab the police officers. Then yung tawag dito, yung grave threat pwede, yung isa pa, yung direct assault on the part of the person in authority kasi ang agent of person in authority kasi nga agent of person in authority ito mga kapulisan natin. Pwede rin. Tingnan natin. Kaya sabi ko nga we will base sa elements
of the crime na he violated. Titignan natin, makikipag-coordinate tayo sa airports, no? Kung ano yung mga standing protocol nila. Kung siguro magsasuggest tayo kung mayroon man tayong makita na pwedeng i-suggest. And yun nga, titignan natin kung ano yung existing protocol nila. Bakit nakarating yung bladed weapon sa second floor. Yun nga, kaya nga sabi ko nga kanina, we will review their existing, we will coordinate to the Iloilo International Airport Authority. Si Police Colonel Bayani Rasalan, ang Director Gomochamp sa IPPO. Na-mention ni Colonel Rasalan kung saan sila ma-file sang complaint batok sa sining suspect. Basi kung maglaps ang reglementary period, just ni buyan lang siya Within this day, no, Bomochamp, na tinguan sa IPPO, no, Bomochamp, nga ma-filean, no, sang kaso, ining nasambitan niya lalaki. Kagati kaangot sini, no, Bomochamp, ang Civil Aviation Authority of the Philippines, no, nagpanindugan nga wala sang lapses sa ilang seguridad, Bomochamp, tungod na na-detect kanini, no, sa X-ray screening, kagad dito no na kumbaga ginagaw ni sa nasambitan niya lalaki kaya tungod balaan niya nga mayunod nga kutsilyo ang iya nga bagbombo sam kagad dito man gin testingan gid no negosyar ginhingi ugid sang kapulisan nga isungka ining kutsilyo apang tinagpakatigay ni kagad tubtob amo na to no last say o ko na last verdict na nabombotsamp sa aton nga kapulisan agud wala na iban nga sibilyan nga madalahig ang pagtiro na lang gid sa abaga sa nga nasambitan niya nga lalaki. All right. So far no inang latest no update Bomochamp development sinibantayan pa no sa iban nga public affairs program diri sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzalez, this is Bombo Radio Philippines. The number one and the most trusted source of information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Brian Gonzalez. Di ko nagahambal ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Gaway sila sa ila sang lapses. The mere fact nga nakasulod adtong tawo kag napasaka iya sa second floor. Ang iya sining nga kutsilyo, lapses na. Sa aton sining mga kabumboy, hindi nyo na pag i-downplay kay di bala as far as I can remember sang nakapadulong kita dira sa Iloilo International Airport before ka na makasulod iya, may mga metal detector na damo. Tindi na tong metal detector to no, nagkalaguba na to, gin anayan, gin tuktukan. Why na mapakayo? Sa aton sining mga kasimanwati dito na lang sa may boarding area, dito na lang kag mayara sang scanner. Dito kuno na tukiban nga may kutsilyo gali ni nga dala. Tiabi-abi kon na sumaka-saka pagid gawa ang hangin sa uloy sining kag nang hostage to siya. Ti kun tinagdako pagid ang aton sini ang problema. Ang punto dira no nga nakalapot sa boarding area ang kutsilyo. Dako na iya nga kakulangan sa bahin sa nga seguridad dira sa Civil Aviation Authority sa nga kaap no sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti dapat i-beef up nyo na ng inyong security kag dapat maislan nyo na kung mo why ka mo dira sa mga tawag singani sa mga metal detector sa aton sini nga mga kabumbo dugangan nyo yung security. Hugto nyo ang pagpang-rikisa dira. Anay kay nalutsan nga muna kalabot at tos babaw ang tawo nga may kutsilyo. Mambal pa ka mga waisang lapse sa inyo. Sus Maria Kagusip po. Do parehas na lang ginaputos ang reklamo ang dinagyang 2026 festival. Pero successful gyapon. Successful gyman kay tinaraos bisan pa paano mo. Kagati siyempre ihatag taman ang kredito sa mga tao nga nagpangabudlay. Pero muna lang punto, may reklamo kag may disgustado.
Ti maayo man kay gilayon nga bawi sa city government, no? Particularmente sa bahin sa IFFI kay as per information sunod sa kay Mr. Judge Peña, iya kuno sa mga sponsors niya kagustuhan, no? Nga amo sadtong mangin sitwasyon. Sa aton sini nga mga kasimanwa ay ti do kasubong yang mga sponsor sa mong nagadumala. Hindi ganyo lang bala sa ilang amo ni plano mo sinyo dring gusto na mo, no? Mas sponsor ka hindi, kung hindi, hindi. Wait, hindi nga kamo pa yung mandaran sa nga sponsor, dira? Do kasubong yung nga silangin pasulabi nyo, kagang inyo siling nga ginulikdan ang mga sponsor. Although makambal kita nga dako nga bagay sa bahin sa nga sponsorship, pero ang celebration sa nga Dinagyang Festival 2026 or ang celebration sa pangkabilugan sa Dinagyang Festival, why man yan nagalibot lang or nagasandig sa sponsorship? Kay mas dako gidya kung tani niyang paghatag naton sa bahin sang religious aspect sa sining celebration mo. Galing kiti damo nakasilat, damo nakateleskopyo nga pwede gali ka barya-barya de. Kita mo, bisan na propiedad sa gobyerno, nakabarya-barya pa. Sa bahay naman sa akap, hindi nyo na pagpapatihang inyo sining kaugalingon, nga way kamo sang lapses. No? Kalaw ay pamatian nga butigan yung tao, tapos butigan nyo man kaugalingon nyo. Akuan nyo na lang may lapses, kag mahimo kamo sa mga nagakigo sining adjustment, dira, para hindi na ni masulit. Impunto las dos na standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Iban sining mga balita kag impormasyon, itugyan ta sa iban sinimanu sa Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Isimambot siya mablanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon.
Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Mayong hapon sa tanan. Oras sa diri sa Pilipinas, it is now 8 minutes after 2 o'clock. Good afternoon sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine and of course, this is Kahapon Lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Kumusta dira ang aton nga mga beautiful, nga mga letter senders, ang aton nga mga listeners. Uy, ang mga suki naton dira ang mga seniors, kumusta man ang bango naton ini nga adlaw, nakapangisa-ikisay, nakaulo exercise, naka-walking-walking, and syempre, nakasulat-sulat. Para diri sa Kahapon Lamang program, I will be waiting your stories. Pag-i-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton na mga kasaysayan kag ipadala sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ma-remind lang ko, lapit na lang ang Valentine's Day. Basi, may mga love stories ka mo dira, nga luyag nga i-share diri sa aton. Gina-welcome ginaton nina, gina-invite ko gid ka mo magpadala diri sang inyong mga love stories. Puno naton sang heart ang kahanginan kag mag-enjoy. Ano ang nangyari sa love life mo? Happy ending or medyo still in the process of working it out para nga maging happy ang ending? And I hope, hindi maging lonely ang inyong Valentine's Day. But anyway, walang uuwi ng luhaan. Diba? We can always love ourselves. It is now 10 minutes after 2 o'clock. Well, I hope ara nakamudira. As usual, nakablastar na sa inyong paborito nga mga plalastaran, kag ready na sa pagpamati diri sa mga kasaysayan. So here's our song para sa inyo. Let me welcome you with a song sa sininga hapon from Kimberly De Leon. No battery is required. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic.
by factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. That's right, no batteries required because hindi kita machine, hindi pwede on and off lang. And we are flawed because we are human. And wala man spare parts, no, para sa aton nga lawas, although may mga transplants na subong. But it's not that easy. No batteries required by Kimberly De Leon, speaking about her heart and her feelings. Nga kung sakiton mo, well, it's not that easy. Nga dali-dali nga maka-recover. Kag kung may mga flaws man, because tao lang. It is now 15 minutes after 2 o'clock sa mga nag-join sa aton bagulang online. Salamat yun sa inyo, kag sa mga ara sa ilang atag sa mga panimalay. Ang iban maybe naka-power nap na. Wow, very empowering. Anyway, sugdan ta ang pagdulong sa inyo sa atong mga kasaysayan sa sininga adlaw sang Webes, January 29, 2026. Happy birthday lang da kay Annabel kay Alvin. Ari na aton una nga sulat. This is from James sang Tigbawan. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa Bombo Radio, kag sa mga tagpalamatiis ang KLP, maayong hapon man sa imo Tita Regine, kanday Lola Amparing, kag Lolo Dencio. Ako si James, ang Tigbawan Road, Kabatuan. Ang akon nga padala, parte ini sa guya o gawi ko, gahabok, wala man gasakit, gaabot-abot lang sakit ya. Kung mamugat ako, gahabok, pakadto sa mata, hasta sa ulo. Gindala sa doktor kung ano, sinus. Gin x-ray, siling sa doktor, hindi na madala sa bulong, dapat operahan. Sang una, permi ako ginasipon. Wala ako nagpa-opera, wala ako pinansyal. Nagliga rin isa katuig, sako na sakit niya. Daw matroma ako. Bilog ko nga ulo daw mabuka. Gindala ko sa klinik, ugaling, gabi duty ya, last year pa. Sang doktor siguro, no? Ang report ko, ginpakita ko sa sekretarya. Kung hindi, ipaliwat ko. Siling niya, check anay ni Doc, sunod adlaw. Ikaw, number 3. Gindala ko pa kaisa ko, sang ara na ako sa dalan, na sumalang ko siya. Siling isang amiga niya, buwas lang sa ospital. Kasi ang doktor naman ini, no? So, dalaliwat sa doktor, amo man gihapon. Laboratory, x-ray, halin sa OPD, gindala sa ward para konsulta. Siling ni Doc, ano problema? Siling ko, guya o gawi ko. Gawi, no? Siling ni Doc, ano ni man? Tagalog, galing doktor. So, gintawag niya, upod niya, pisngi pala. Siling ni Doc, nagkikirot o wala? Siling ko wala. Ang kirot, sakit sa Tagalog. So ginpusga niya guya ko. Ginpanganga, wala siya basihan. Siling ni Doc, dalhin mo na lang sa espesyalista nga doktor, kulang kami sa gamit diri.
Siling sa isa ka doktor, basi ugat, naipit. Gin-refer ako sa city, dugay pa ang schedule, 2 ka bulan ang CT scan. Samtang ginahulat, naglibod ako anay diri sa city. Nagduko-duko gid ako sa customer, gulpi lang, naghangin sang baskog. Napalid ang plywood, may 2x2 nga kahoy sa istante sang vendors, sakam gid sa dulunggan ko kag sa ulo ko. Daw malipong ako sang kasakit. Sige, baligya ako, hatag lang nga hatag, wala bayad. Siling sang iban, wala pa kami kabayad, lakat ka na. Nalipat ako siguro sa paghampak sang 2x2 nga kahoy siguro sa ulo ko. Siling ko, karon sa Tiangge. Wala mo tita, bulos-bulos bantay, amay anak. Di ako, gapangamuyo ako nga hindi lang magsala sa sinsilyo. Balaan mo tita, no work, no food. Sa sulod, sus, hindi na ako kabalo mag-isip. Kung calculator gamit ko, lain tumok ko. Kung isipon ko sa ulo ko ang sabat, daw mabuka ulo ko, gasakit. Mahinay ako magbaligya, maayo lang, hindi tama kasako. Lain ang gina-order, lain man ang ginahatag ko. Siling ko, wala pa maayo ang tuo, ara naman ang wala. Gulpi lang gasakit, kis aga hibi ako kung wala customer. Sige follow up ko, gindala ko sa clinic sa Banwa. Ngayo, bago nga x-ray, siling ni Doc. Dugay-dugay kita ma-x-ray. Iya resetahan, samtang sige inom ko, dogahabok tiyan ko nga mabugat. 3 days man lang limit, wala mag-ayo, lain naman nga bulong. After 10 days, balik. Nag-agi ako anay sa albularyo, basi may sulod. Diretso ako sa hospital sa EENT X-ray. 3 ka doctors ang akong ginpa-check upan. Ang findings, puros lang opera, gindala sa EENT. Ito siling ni Doc, ato ka lang pabulong, wala gamit diri, wala referral. Siling ni ma'am nga doktor, pa-EENT kaliwat. Sa ila OPD, pa-check up gaman sa ila. Siling ko, gasto naman. Siling ni ma'am, gasto mo, pleti lang. So nagmatumato ako lakat, gindala ko sa city. Siling sang sekretarya, diin imo referral. Siling ko wala. Siling ni Doc, pakita lang report niya. Siling niya, hindi ka karon ma-EENT kay wala ka referral. Nagpila ako, hulat number ko, naglapaw number ko, sa isip ko, wala ako madala, kay ti wala ako referral. Hana ako matindog, malakat na, nakita sang bata, sang suki ko, ang number ko, lapaw na. Kuha number ko, hata kay Doc, timing man, lawag ngalan ko, gin-EENT ako, may report ako nga dala. Gin-check, gin-refer ako sa CT scan, nagpabulig ako sa bata sang suki ko, follow up. May pasyente man sila, EENT man. Ako lang nagpadayon, 3 na schedule sa CT scan, wala ako pinansyal sa bill kag bulong. Nag-apply ako sa malasakit. Gintudlo ako sa PCSO. Nag-apply ako sa DSWD kag PCSO ang una sabat. DSWD, pagpasa ko, kumpleto ang tanan, lain-lain na ang on duty sa DSWD, siling niya, amon bulong, imo bill, ato ka lang sa PCSO, hindi man amon obra. Nagsaylo ako sa PCSO, puwerte nga follow-up, para lang may medical assistance ako. Ang PCSO, sabat ang bill, ang bulong, akon. Wala ako ibakal, wala ako upod, wala man ako cell number para tawagan ako nga doktor ang garantor, ang home address, email address nga doktor, para lang matigayon ang tanan. Si ma'am nga doktor, siya lang nagpatigayon sa akon. Siya lang magpatigayon. Layo ay kami lugar ni sir. Nakita ni ma'am ang reseta, dako ang bill sang bulong, siling niya, mabakal man ni subong, puwas na ang CT scan. Siling ni Doc, balik ka sa puno, kuha ka medical assistance. Wala ako nagbalik sa puno.
Pasi maalang-alang, lapit na ang schedule sa laboratory. Nagbalik ako sa DSWD ngayong bulong, siling sa DSWD, ano hatag ta, wala man ta bulong. Siling sang isa ka DSWD, kadto ka sa malasakit, papresyo ka to, apply ka sa malasakit. Sa malasakit man ako maghalin. Siling ko wala man bulong. Siling niya, may ara na. Nagpapresyo ako, reseta lang dala ko, hindi pwede kung wala ka CT scan report. Nagbalik ako sa PCSO, okay na ang bill. Ang bulong akon. Ako lang nagbakal sa sagwa. Ang DSWD may bulong ugaling alang-alang na process. Buwas na, dapat 1 week antadya. Kaapat ako nagbalik-balik sa DSWD ngayon bulong. Yan pasapasa lang ako, kulang ang cash, amuni, hindi na pagbasaha, ti dapat amuni, hindi man pagbasaha, ang ginahatag sa akon amo lang ni. Please do not read. Saling ko, ma'am, wala ako kwarta. Ang bilin, bakal bulong, pwede apply sa SWA? Siling niya, hindi na pwede apply kaya sa malasakit. Sa isip ko, hapon na, basta hindi masapar, buwas na. Siling ni ma'am, last na lang ni. Tiyan mo ni ang amount, okay lang para madali. Pagkaaga, wala ako upod, CT scan na ako, part 1. Ang part 2, wala pa. Di napod mo. Mangkot nila, siling ko wala. Utod CT scan. Balik ka lang kung may upod ka na. Tapos bulong, panilagan ko, kung wala ka sakit halin sa guya, mata hasta sa ulo. Okay, hangin sa ilong ko. Hindi ako mapaopera kung maabot ang CT scan report ko. Wala bantay sa akon, wala ako pinansyal. Samtang gina-CT scan, may bulong, hindi na ako magpalapit sa gobyerno. Testing malang ako kung hatagan ako sadto, kung hindi, okay malang sa akon. So madamo nga salamat sa pagbasa mo, Tita Regine, ang tagpadala, si James, hindi ko matuod nga ngalan, sang Barangay Tigbawan Road, Cabatuan. Well, I presume, James, wala ikaw family, no? Wala ka asawa, wala ka kabataan. You know what? Ang imong health condition bala is something nga hindi mo dapat pagpulupabayaan. Di ba naumpisahan mo na ang pagpaprocess? So, padayon na lang. And then, istoryahan to ang imong pakaisa or baby, kung may utod ka, ang utod mo da. Nga importante nga maupdan niya ikaw. So, tani, no? Ang pakaisa mo or ang utod mo, kung hindi gid man sila available, pangita ka dira bala, imo paryente, or imo kasilingan, or imo friend, nga pwede bala makaupod sa imo para hindi ka budlayan. Pwede man, kadto ka sa inyo kapitan, magpangayo ka bulig, kung sino nga barangay health worker da, or sino ang pwede niya nga maayo, nga makaupod sa imo. James, naintindihan ta, no, nga budlay gid sa imo nga sitwasyon, nga kulang sa financial, pero panumdumon mo man ang imo nga ginabatsyag subong. So dapat matagan gid atensyon kung ano gid man na bala ang rason nga ang nagaamo sina ang imo guya kag nga ang nagasakit sang subong sina. And then you've been mentioning nga ang tanan nga mga doctors nga imo ginpalapitan naga-recommend nga dapat paoperahan. Why mo na mention kung anong ilang mga diagnosis or na-diagnose sa ginman nga ang naghahambal sila ang dapat operahan. Ano ang diferensya? So sayang lang, no? Kaya nag-effort ka na sa pagpakadto pakari, sa pagpaprocess, kag pangayo sang bulig, sa nagkalain-lain nga ahensya ng gobyerno. Tiara na tani, kag matigayo na itong CT scan, upod mo na lang ang kinahanglan, kaya hindi sila magpatigayan sa CT scan kung wala ikaw sang upod. Dapat gidman, no? May upod ikaw. So, istorya habala ang imong pamilya or imong frienda or sino pwede mo nga maayo, no? Nga makaupod sa imo. Sang imo sitwasyon, and then mangayo ka bulig. Para nga may makaupod lang sa imo. Kaya mo lang ina, ang imo kinahanglan para matigayo na to ang CT scan. Na utod to siling mo. Although nag-mention nga may part 1, may part 2. Di ka balo kita, no? Nga sa sitwasyon nga subong sina.
Kung gusto ta makalibre sa mga bulong, ti laboratory sa kung ano pa da nga mga procedures, may ara nga pwede mabulig ang mga ahensya sang aton nga gobyerno, pero kinahanglan mo lang nga pisanan ang pagpila, pagpabalik-balik, kag kung ano-ano pa. Kung nakabati ka, no, sa mga experiences man regarding sa pilahay, regarding sa pagpabulong, pagpangayo sang mga bulong ni Lolo Dencio bala, so dapat pisanan mo lang gid. Pero sa imong nga bahay, nang una nga pangitaon mo para nga makater kanila is upod. So that's why mas maayo nga may upod ikaw para may makaalalay bala sa imo. Like sa pilahay lang, pwede nga siya na lang mapila. And then sa pagparik-parik, saka panaog, pwede nga siya lang. Pungko ka na lang, kati may ginabatsyag ikaw. Kag kung senior citizen ikaw, no? We know may mga priority lanes man para sa inyo. So James, himakasi kag tagai pasensya para matigayon ang imong CT scan kag mabalaan kung ano gid ang next nga dapat mo himuon. Kag sa kada adlaw nga tanan iampo mo sa Ginoo nga buligan ikaw, kag tutuyan ikaw sang imo nga dapat pagahimuon. Kag hindi ka gid magkataka, kag hindi magdula pag-asa. Hindi mo man pagpabuyan-buyanan para nga mas temprano, mas mabalaan mong imo kondisyon, kag mabalaan mo man ano ang next step mo nga dapat nga i-take. So James, kabay-ubayan ka gid ni Lord, kag buligan gid sa imo nga sitwasyon, kabay tandugon niya man ang mga tawo nga imo nga palapitan para makahatagiya kag bulig sa imo. Salamat gid sa pag-share diri sang imo nga mga balatyagon, James, ang kabatuan. 30 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon? Sulat ni Tatay Philip sang Silay. Dear Ma'am Regine. Kasawaman sang ma'am, no? Pwede tita na lang. So, antes ko pa dayon ng kasugpon sang akong sulat, Tita Regine, maayong hapon dira sa inyo tanan, labi na gid sa imo. Amo man sa imo kaupdanan, dira sa dalom sang Bombo Radio. Daw hindi, nakutani magsulat, kay medyo makurap na ang akong mata, pero hindi gid madula sa akong pamensaron, nga sugpunan ko ang akong kasaysayan. Tita, kung magsala ang akong spelling, pasensya gid ha, kay nagkakalipat na ako. Okay lang na Kado hindi ko magpati, nga amo pa lang ko kasulat, sa kahapon lamang, nagdaog ako dayon. So thank you gid. Kag-ari ang kasugpon sang akong nga kasaysayan. Sa Silay kami gi-estar, sang maglisensya sa akon si Norma, nga akon asawa, pero wala man kami mag-away. Hambal niya, mabakasyon kami sa mga bata sa iya ginikanan sa barangay Liboo, Pasi, Iloilo. Nagsugot man ako. Pagligad sa inadlaw, nagbalik siya sa akon. Hambal niya, maobra siya sa Bacolod. Nagsabat ko, ti, ang mga bata. Hambal niya, didto lang sila anay. Ti, nga wala kang magsiling antes. Hambal ko, siling niya, sige lang, para mag-uswag man ang aton pangabuhi. Hambal ko, ambot sa imo. Sang maabutan pila ka bulan, nagkadto ko sa iya na obrahan. Nagwa siya. Nag-istoryahan ay kami, kagin pamangkot ko siya, kung mabalik pa siya sa akon. Nagsabat siya, kung magdilanto pangabuhi mo, mabalik ko sa imo.
Kay natingala gid ko, nga ginakadlawan ako sang iya kaupdanan. Gipalapitan ko ang isa sa lingkuday nga ang kakadlaw ka. Ginsugiran niya ko nga may ginbolos na siya sa imo, waiter kag soltero. Kag dayon ko lakat. Pensar ko, dako nga insulto sa akon nga pagkatao. Naglibog ang akon ulo kung anong himuon ko. Kinahanglan, pangapinan ko ang akon kabataan. Kay basi kaugtan ko sa akon kabataan. Kay ara ko nga amay, tapos dito sila gi-estar sa Iloilo. Napensaran ko nga utason ang akon nga kabuhi. Pero siling ko hindi. Siya na lang ang patsyon ko. Kay ginapangita ko siya sa Bacolod. Kutob sa mga restaurants, ginapangita ko siya. Namin niya niguro ang lalaki, no? Gadala ko sundang, kag ginasudod ko sa sobre nga laba. Kung kaisa, malabyan ko ang pulis, wala siya kabalo, nga sundang ang unod sang sobre. Kag wala ko gid makita, napinsaran ko nga pangitaon ang ginaestaran sang iya ginikanan. Kag sandayon ko nga pangita, natultulan ko gid man. Didto ang balay niya sa isa ka subdivision sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag sa natultulan ko ang ilabalay, dito ko nahibalaan, kay ginsugiran ko ni Norma, nga ang iyang ngalan amo ni. Di ko lang pagbasahon So nag-istorya kami sang iyang nga tatay, ginambalan ko sila sang iyang nga nanay, nga hindi niya pagpadayunon ang relasyon nila sang akon asawa, kay may bata kami nga 3 kabilong. So ang parents sang lalaki ang ginatungod niya diri. So hambal nila, wala na siya diri, ginpalakat na namon sa Manila, wala na siya di. Ang maayo siguro, pangamuyuan ta na lang, nga hindi siya magpadayon sa ila relasyon. Kag nangamuyo kami nga 3. Sang ulihi, naibalaan sang iya ginikanan, ang akon nga ginahimo, ginpatawag kami nga duha. Ginikanan naman ni Guro sang iya nga asawa, no? Sang dito na kami nga duha, siya ang unang ginpamangkot. Tuod na, ilisan mo na siya. Sabat niya, oo. Hambal sang iya tatay. Wala ka kabalo nga may bata na kamo? Hambal ya, ti, anhon mo, kay nabasa na ko, kundi maligo na lang. Hambal sang iya nanay. GA, may bana ka, mamana ka pagid. Nga hindi matong laway, ihambal nila sa akon. Philip, pagpangasawa, mantimo, diri lang anay ang mga bata, kay gagmay pa. Pero Norma, nakasal ka mo? Sa batya, wala. Hambal ni tatay, kundi mo tigon ka, sa wala pa ka mo bata, ginpamangkota ka, siling mo nakasal. Kung nagsiling ka, taning ipatigayon ka mo namon. Hambalya, ti, kay nahadlok man ko, kay kung magpuli ka kung gabi, hubog, gama, uwi ka. Kag sa napauli ako, pensar ko, mga sawa ako pa, pero ang mga bata, amo ang maapektuhan. Pero sa nagpuli na ko sa balay, napensaran ko nga magdangop sa Diyos. Kag sa dalayan ko nga simba, naghawan ang akon pamensaron. Amo na siguro, nga bisan ano ka budlay or ano ka patay-patay sa pagpangabudlay, ito ginama, buwisit ang imo pangabuhi, tungod wala bas-bas ang Diyos. Ma'am, or Tita Regine, ang akon nga relihiyon katoliko. May nagkadto sa balay nga saksi ni Jehovah. Siling nila, kung magsugot ko, masaylo ko sa ila. Kag may nagkadto naman nga Baptist. May nagkadto man nga Iglesia ni Cristo. Kung masugot ako, masaylo sa ila reliyon. Pero hambal ko, isa man lang ang kilalahon naton nga Diyos, nga ang masaylo pa ako sa inyo. Ang ginakilala ko nga Diyos, ang labing gamhanan sa tanan, ang Diyos nga Amay. Sunod sa libro ni Moises, gintugas ang Diyos ang kalibutan, madulom, ginbutangan niya adlaw, nagsanag. Ginbutangan langit kag duta, gintunga niya ang adlaw kagabi. Ginbutangan niya kahoy, tubig, gintunga niya ang tabang kag dagat, pispis, isda, mga sapat kag tao. Kung wala ako magdangop sa Diyos, wala ko kahibalo, nga ang pangamuyo nga amay namon,
Ara lang sa Mateo 5:6-9, kag naghambal si Ginoong Jesus, amay patawaron sila kay hindi nila nahibaluan ang ila ginahimo. Ara lang sa Lucas 23-24. Kay nagapati ako nga si Ginoong Jesus, Diyos, kay siya lang ang tawo na naglakat sa tubig sa ibabaw sang dagat. Ara lang sa Marcos 6, verse 49. Samtang sa piyak nga bahin, nagkadto ko sa Bacolod, sa balay sang akon pakaisa. Hambalya, kung gusto ko, ang utod sang iyabana nga babae, pangita managluto Barquillos sa Fuentebella subdivision. Mubra ka? Siling niya. Hambal ko, oo. Kaya nagkadto ko dito, ginbaton ko sang tag-iya, siya si Chelsea, kag dira ako sa ilagadayon. Duha kami. Iya utod nga lalaki, kag duha ang amon timbang babae. Ang isa dalagita, kay hinablo sila sang tag-iya. Ang isa dalaga. Ang akon timbang, hinablos man sang tag-iya. Ang iya ngalan, si Mirna, taga Kalibo, Aklan. Pero hindi ko na matandaan kung ano nga banwa. Antes nagdugay, daw luyagay kami nga duha, kay permi lang kami gatuparay. Kung magpuli ko, ginapaabot ko, pag-abot ko, hambal sa iya nga tiyo. Ginapangita ka din ni Mirna. Kag nabatian ni Chay LC, kay bisan siya makasatuman, kay kahirop sa amon nga duha. Pero siya, 18. Ako, Tita Regine, 40. Sa ulihi, hambalya, Philip, mamangkot ko tani. Siling ko, ano, Chay? May asawa ka kung wala? Siling niya. Nakibot ko. Wala gid ko magpensar. Nga amo to ipamangkot niya sa akon. Kagdugay ko kasabat. Hambal ni Mirna, te, kundi nakibot ka? Pensar ko, kung magbutig ko, may balaan niya magyapon. Kay utod niya ang bana sang pakaisa ko. Hambal ko, may ara, pero bulagay na kami. Hambal niya, may bata ka mo? Siling ko, oo, 3. Te, hindi pwede, kay basi magbalikay ka mo. Kag napinsaran ko nga kuhaon ang bata ko nga babae, ang manghod, kay ang duha ka lalaki, gabakiro karbaw. Kag sangdalon ko, 5 pa lang katuig ang edad. Tita Regine, kung ano ang ginahimo mo sa kapareho mo, gabalik sa imo kung hindi maayo. Samtang nag-ieskwela ang bata ko nga babae, ako nagagwardya kun adlaw sa balay sang amon-amo. Gapuli ko udto kaghapon, pero ang amon-amo wala dira ga-estar, sa Bacolod siya. Mga tinawoy lang ga-estar, kaga opisina, mga sekretarya kun gabi, may security. So nag-3rd year na akong bata nga edad 15, may ginpangaluyagan ko nga gaobra sa grocery sa Silay. Kung magpaninda ko, nadalaan ko siya ka prutas, tambis, lumboy, kay damo prutas sa balay sang amo ko. Pero hambal sang amo ko kauna, siling niya kauna nyo lang. Amo ni hambal niya, hindi lang pagbaligya. Kung kaisa ang bata ko ang ginapahatag ko, ambot kung ginahatag niya, kagang iya ngalan, si Mary Jane. 20 ang edad. Sa ulihi, namasyar ko sa ila balay. Ara man lang sa pihak nga barangay. Sang dito na ako sa ila, hambal sang iya nanay, Mary Jane, amo ni ang kapangaluyag sa imo? Siling niya, huo. Siling sa nanay, dumagulang ka pagani sa akon, daw bata mo lang siya? Hindi pwede. Daw matunaw ko sa kahuya, pati sa akon kaugalingon. Siling ko, ano ko man? Kagdayon ko pa uli. Sa pihak na bahin, ang mga bata ko sa Iloilo dalagko na. Naglaya sila sa ila lolo kay mapintas. Nag-estar sila sa ila tiyo nga driver. Sang ulihi, ang bata ko nga magulang, nag-driver. Sang ulihi, nagpuli diri siya sa akon. Kaginpatigayan ko siya drive sa jeep gabiyahe Silay, Bacolod.
Dason, ginpangita iya ang iya iloy. Dito ya nakita sa Purok Sigay, Barangay Singkang, Bacolod City. Pagkatapos siya istorya kay mamaya, nagpuli diri siya sa akon, kag ginabalan niya ako nga papaulion ko na lang si mama sa pasi. Ako lang mapaplete. Kaya ang obra ni mama, gapakas ka isda. Ang iya bana, amo gabantay bata. Siya gadigamo, siya gapanglaba. 4 ang ila bata. Kag nagsugot man sila, kay gaarkilalang sila balay. Kagindulong sila sang bata ko nga magulang. Kag sang dito na sila, ang obra sang iyabana, Bakiro Carabao. Kag ang bata ko nga magulang, dito na lang nag-estar. Nasa nakapangasawa, kag nagpatindog sang ila balay. Pagligid sang pila ka tuig, ang iyabana napatay. Pagligid sang pila ka tuig pagid, ginpakadto ko sang akon bata, kay nakapasar sa board exam ang bata niya nga subang sa pagkamaestra. Siling niya dala si tiyay. Sang dito na kami, nagkadto man siya. Namin niya gurong iya asawa. So nakita iya nga gaistorya si asawahon kagang iya nga nanay. So ginakigan niya si nanay ya. Nag-ayo-ayo kapada or nag-ayo-ayo kapada kag sang mag-istorya kami ni tatay ya. Mayad pati mo, duro pa nga ubra ang naman-an mo, bal niya. Pero tana, hindi kamaan mag-arado, hindi kamaan mag-arab, hindi kamaan magtanom. Pero Tita Regine, sa nagabalanay kami, isa na katuig nga patay na ang bana ni Norma, kag 4 ang ilang bata. Kag sangging kasal ang apo ko nga maestra, ako lang isa nagkadto. Sa kagsang dito nako, ara ang tanan niya nga mga bugto. Gusto nila mauliay kami. Pero nagsabat ko, ti pwede man na, nga duhaon mo imo asawa? Sabat sang subang ko, ano ka, Muslim? Kag naghipos sila tanan. Kag sang nagligid nga bulan, December 2025, nagabot ang bata ko nga babae, sang petsa 20 sang Disyembre. Kay duha na siya katuig sa Saudi, kag nag-family reunion kami diri sa balay sang petsa 28. Kag nagkadto ang duha ko ka bata nga lalaki, ang iya asawa, kag duha ko kaapo nga dalaga halin sa Pasi, Iloilo. Kag naghambal ang bata ko nga magulang nga gusto niya didto hiwaton sa ila. Hambalya, upod katiyay. Ti siling man hoo. Tita, ginhingagaw ko ginisulat sa imo kay base hindi ko mabatian kun ato na ako didto kay sa March 15 birthday ko tita. Nagsuliay bala ang amo na tawhan sang asawa ko. Ang ako na tawhan 1946 kag ang iya 1964 kay kinasal kami sa pari. Kay diri ko na lang tapuson ang malawig ko nga sulat. Madamo igong salamat sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. Tita pasensya gid ngang akong sulat damo dugang sa babaw kag damo kuris kay suliton ko pa ayawan di ko kasulit-sulit kay kurap ang akong mata. So no problem So thank you gid and God bless ang tagpadala Tatay Philip sang Silay. Mayuman no, nga ka na muna natabo sa inyo nga relasyon sa imo nga asawa, pero sa gihapon, okay hay ka mo. And ang nami pagid nga okay ang imo nga relationship sa imo nga mga kabataan. 3 ka bilog, ang 2 mga lalaki, ang isa ginkuha mo. Kag didto sa imo nagdako, dito mo ginpa eskwela, at isubong may mga kaapuhan ka na, and okay gid ang inyo nga relationship. Nagakita ay man kamo sang imo nga wife, although ang iban gahambal dapat nagbalikay kamo, but you said ti pwede na ahaw nga duwa ang imo asawa kay married ka na ya gali. So 20 years ang inyong age gap sa inyong mga wife. But the fact no nga ti ubdanay ka mo sa subong kag daw ka intindido man lang no sang imong nga wife, nami gid siya because wala man ina nangin upang para nga
hindi mangin maayo ang imong nga relasyon sa imong nga mga kabataan. So ang mga bata mo, good man sila gyapon sa ilang nga mother, tapos sila good man gyapon sila sa imo. And so that's why kung whatever occasions nga you have sa family, imbitado ikaw kag ang imong nga asawa, and then imbitado man ang iyang nga mother. So co-parenting sa mga kabataan. Tatay Philip Sansilay, thank you so much, Gid, sa follow-up story mo diri sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 2:49 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo. Balik kita, we still have time for another story. So basahon ta ang sulat diri ni Double R sang Tigbawan. My dearest Tita Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa mayad nga hapon, ang tanan nga katapo, kag tagpalamati isang bomboradyo, ilabi na gid sa akon nga lola. Tita Reg, tawag na ako kay Double R, sang Tigbawan. 20 anyos, kag only girl sa amon nga magbugto. Kag diri ko nasuguran ang akon nga kasaysayan, halin sang gamay pa ako, Tita Reg. Wala pa ako nag-isa ka tuig, ginbayaan na ako ni nanay. Kay tungod, maobra siya sa iban nga pungsod. Nabilin kami, upod sang akon mga utod, kag pakaisahan, sa poder sang amon lola kag lolo. Kay tungod ang akon tiya, or iloy sa mga pakaisa ko, sa abroad man ga obra. Amo ina, nga damo na kami, anang responsibilidad sang amon nga lola kag lolo. Abi mo tita, naka-experience gid kami, kung ano ang kapigaduhon nga tawag, sang wala gid kapadala ang akon iloy. Gadapli kami sang patis kag mantika, kag kung kisa kalamay pa. Hasta subong, gatulo gihapon ang akon luha, kung madumduman ko ina. Isa kagabi tita, naglantaw kami sang TV sa Piak Balay, kay dira kami galantaw, kay tungod wala kami sang TV sang una. Kagabi mo tita, sang magwa na ang pasayod sang isa kagatas, ginaduhol ko ina ang akon kamot, kag maghambal, nga tawi man ko abi. Gakadlaw lang ina si lola sa akon. Kay tungod sang una, tita, suam lang na ang amon ginadede. Amo ina guro, kung nga nangayo ako sa TV, ay ambot. Balik sa akon istorya, Tita Regine. Bata pa ako, wala nagawa gaupod ang akon ginikanan. Kay tungod si tatay, palahubog. Amo na nga daw wala sila gaintsindihanay ni nanay. Kag si tatay, didto na siya sang una ga-estar, sa pihak lang man nga barangay, sa tabok lang sang suba tita. Kag tungod wala man sila gaupdanay ni nanay, amo na nga kay lola kami ginbilin. Pero kung kaisa, gakadto man kami kay tatay, kagkaagi man kami tiner sa iya, upod sang akon mga bugto. Pero bisan hambalo ni nanay, nga irresponsable si tatay kay palahubog. Pero, kung didto kami tita, ginalutuan niya man kami sang dapli, kag ginapakaon. Gabiyahe ina sang sikad, para nga mabaklan kami sang tinapay, para pagkaaga, may kanon kami sang akon nga bugto. Kada hapon, ginakaduan siya namon sa parkingan. Upod ang akon magulang nga si Amboy, kag ginahulat si tatay mapuli, kag mabakal sang amon dapli, panyapon. Kag sa nadumduman ko, kaagi ina, nga isa na lang gid ka isda nga aloy ang nabilin, tita,
gintunga niya ini sa amon duha ni Amboy. Kagambal ko, ti, ano tana, imo daplion tay? Wala siya nagsabat. Ay tita, nagkuha lang siya asin, kaginsamo sa iya kanon. Bata pa ako sadto tita, pero nasaksihan ko ang pagpalangga sang akon amay. Bisan hindi kami kaobdanay sang dugay, kay kung may klase ako, gabalik na ako dito kay Lola. Kay si Lola gahimos sa akon paligo, kagadulong sa akon sa eskwelahan. Pero kung recess, ginadulungan pagid ako ni tatay, sang biscuit kag juice sa eskwelahan. Tita sang grade 2 na ako, isa ka bes, nag-CR ako sa amon classroom, kag hindi ako kasaho, nga wala ko ginakuha ang akon underwear. So amo ina nga ginbutang ko sa babaw sang tub. Ahay, kay nahulog sa tubig, naghilibion ako kay basa gid ang akon underwear. Ayawan si ma'am kapilit sa akon nga magwa sa CR. Kay hindi gid ako magwa tita. Tungod na huya ako kay wala ako suksukon nga panty. Tiambal ko kay ma'am, patawag lang si tatay nga sugaton niya ko kay mapuli lang ako. So amo to tita, pag abot ni tatay, amo lang gid to pagwa ko sa CR. To make my long story short, 2014, kay grade 4 pa lang ako sa to tita, kay dito na nagumpisa nga nagmasakit si tatay. Nagniwang siya, kag nagapalang luya na. Tita, kapila na siya dalon sa hospital, pero naglala lang ang sakit niya, kay ang baga niya nadunot na, tungod sa inom kag sigarilyo. Dungol man abi siya, kung hambalan tita, and sa na-hospital siya, ang bugto ko lang si sweetheart ang nagabantay sa iya. Kag wala gid ako kapalapit sa iya. Hasta lang ako sa sagwa, tungod sa una, 9 anyos pa lang ako. Kag bawal magpasulod sang bata sa ward, sang may TB nga sakit, kay makalalaton kuno ina tita. Hasta nga gin-transfer na siya sa Western, pero wala gid ako makapalapit kay tatay. Hasta na lang nga nadula na siya sa amon. Sang una tita, daw sa wala lang sa akon, pero samtang gadugay, gasakit batyagon. Nga daw pareho lang, nga wala na kami sang ginikanan. Tungod si nanay, halin sang gamay kami, wala man siya sa amon tupad. Kag si tatay, gamay lang ang tinuig ang amon pag-updanay. Kag every graduation nga naagyan ko tita, hindi malikawan nga mahisa ako sa iban nga mga classmates ko, just because ara ila parents nga maglantaw sa ila kag maghatag award. Pero still, grateful ako sa gihapon kay ara ang akon nga lola para i-guide ako kag siya ga-serve as parent sa akon kag sa amon man. Subong incoming 4th year college na ako kag padayon nga nagabato para malabot ang akon handom. Kag diri ko natapuson ang akon kasaysayan. Sa liwat, ako si Double R, sang Tigbawan. Kag madamo gid nga salamat Tita Regine, kag mayad nga hapon sa tanan. Double R, padayon lang gihapon sa paglabot sa imo nga mga handom and never be distracted sa inyo nga situation. In as much as possible, no, try to understand ang imo nga mother and feel lucky nga may ara ikaw lola nga amo gid ang nagagiya sa imo, amo gid ang nagatuytoy sa imo, nagapalangga sa imo, kag nagatindog bilang imo nga ginikanan. So, show them the best version of yourself kag ipakita no nga apisar nga muna ang sitwasyon sa inyong nga family pero hindi ini mangin rason para ikaw maglain or para ikaw hindi mo malabot ang imo nga luyag nga mga labuton sa imo nga kabuhi. So God be with you kag you lift up everything to the Lord and continue to be persevering kag I am pretty sure ang mga handom mo won't remain dreams kundi madapot mo gid na sa ulihi. Good luck kid sa imo.
Madamong salamat, Double R sa Tigbawan. 58 minutes after 2 o'clock, I would also be waiting for your story. And this month of, incoming month of February, ma-enjoy bala kita sa inyong mga love stories dira, kati love month man. So, pwede na maumpisahan ang mga istorya ninyo and then ipalabot ninyo. Dari sa kahapon lamang program, i-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat ang makasaysayan kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga kabombo ang inyong paborito ng mga drama sa every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Enjoy ka mo, harakhak naman. And at the same time, feel the beautiful ng mga stories sa Dear Diary. And syempre, no, mga suspenseful ng mga stories sa Provincial Jail. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll see you again tomorrow. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.